po sa lahat ng nanonood dyan kay Apo Andy. God bless all po sa mga nanonood. At mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Mega mega shoutout po sa lahat. Kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganoon din sa Facebook page na ginawa ko, Natatak Albularyo, Apo Andy. Ay, maraming salamat po. At masaya lang ako sa araw na ito dahil ang dami na naman tinulungan ng himala ng Diyos. At mega mega shoutout po sa mga nanonood dyan. Meron po nag-message dito sa akin. Masaya po ako dahil yan, sabi niya po rito, Ka Andy, good PM po. Good afternoon, Ka Andy. Yung anak ko ay 4 days na sila sa ospital. Nakalabas na. Salamat sa tulong mo ng dasal mo. Malakas ng anak ko. Salamat sa Amang Isus, Amang Nazareno, Ama sa Langit. Magaling ng anak ko. Maraming salamat una sa Diyos, sa Pong Jesus Nazareno. Napakinggan ng ating panalangin at napakinggan po yung panalangin at yung anak niyo po ay lumabas na sa ospital ng 4 na araw siya sa ospital ay ngayon daw ay malakas na. Ayan po yan, oh. Nakita niyo po yun? O, diba? Sabi niyo, nagsasinungaling ako. O, yan po yan. O, magandang panoorin ang video mo. Kanina, magkukulam na Pilip na magbago pero daig pa din siya sa 500. Siyempre, dahil yun po sa kahirapan ng buhay. Kaya hindi natin minsan maiwasan na kumapit tayo sa patalim dahil alam nyo na po, mahirap ang pandemic at ilang araw po na ilang buwan na hindi po makapagtinda ng sampagita dahil ang hirap po ng buhay. Pero humihingi naman siya ng kapatawaran sa Diyos at nararamdaman naman ng puso ko, hindi lang sa isip. At may nagtatanong pa pala rito, sabi niya, ito pala. Sabi niya, magandang gabi po, magandang hapon po, Ka Andy. Kailangan ko po yung tulong nyo. Tulungan nyo naman po ako. Ano pong paraan na masubukan ang gumana ang agimat mo? Sir, ulitin ko po ha. Dahil yung agimat po, minsan hindi naman natin alam kung kanino po galing. Pero sabi niyo rito, ito ay galing sa kaibigan yung manggagamot. Kung galing pala to sa manggagamot, bakit hindi niyo tinanong kung ano po ang bisa? Meron pong agimat na hindi tinatablahan ng bala. May agimat naman po para sa paggagamot. May agimat naman po, may kakayahan siya para naman po sa disgrasya. Hindi po siya nakakagamot. Panlayo lang po siya sa mga panganib. Meron pong agimat na pwede po magamot, pwede naman po hindi magamot, o pwede lang po panlayo sa mga panganib. May kanya-kanya po yan. Kung paano masusubukan, hindi ko po alam. Alam naman, utusan ko kayo barilin yung anting-anting nyo. Ilan to? Dami. 1, 2, 3, 4. Plus isang puti. Mahirap po yun. Mahirap po yun na iutos ko. Isubukan nyo po. Maggamot. At dapat kung binigyan kayo ng ganyan kadami sa 2, 3, 4, 5 yung kulay puti po, dapat tinanong nyo po sa mga manggagamot na kakilala nyo kung ito ba ay para saan, para alam nyo po at hindi kayo mahirapan. Okay lang po kung mahawakan ko yan, kailangan ko pa siya mahawakan. Kailangan ko pang itanong sa Diyos kung ano ba ang bisa nito. Hindi ko po yan magagawa dito sa YouTube o sa Facebook page ko. Napakahirap po yun. Imposible po yun malaman ang kakayahan niya. Hindi ko naman kayo pwedeng utusan ito na yung triangulo at saka yung bilog, St. Benedict, at saka yung Santo Niñong Hubad. Kung iisipin nyo, baka iniisip nyo, barilin ito. Tapos, pag hindi tinablan at hindi nawasak, may bisa. Doon po sila naka-assign. Ibig sabihin, doon po sila nakatalaga. May kanya-kanya po ang paggagamot. At nagpapasalamat din ako kanina sa nagpagamot. Bukas, may maganda akong i-upload na video. Ito'y kahanga-hanga at talagang bumilip ako doon sa loob ng katawan ng taong sumanib sa kanya. Pero ito isang babae, may edad na. At ito'y taong simbahan. Nagulat lang ako bakit alam niya ang lahat
ng mga anghel ko naririnig niyo ko na si Ella at Siya, pero hindi lang yun ang anghel ko. Bakit alam niya to na gaano kadami? At alam niya rin kung sinong gumagabay sa akin. Dahil nagsinungaling una yung masamang espiritu, siya lang daw ay mababang uri o mahinang uri lang ng mga elemento. Kasi ang pakilala niya ay siya ay masamang espiritu at engkanto. Maganda po yung i-upload ko bukas. Dalawa rin po yan, magkasunod, na ginamot ng Diyos. Sa isang araw siguro nakalima agad ako ng paggagamot. Pero pa yung isa na hindi ko na kinuha ng video. Kasi simple lang po yung sakit niya eh. Yun lang po. At nagpapasalamat ako sa lahat na nag-subscribe sa akin. Umabot na po tayo ng 2,500 mahigit. Napakalaking bagay na po yun. Napakaswerte ko na po yun. Napakataas na po ng subscribe natin. At maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nagnonood sa akin, nagsusuporta, sa katulad kong binigyan ng karunungan ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po talaga ako. Nakakalat nyo ang aking video, sinishare nyo po, at marami pong tumatawag dito. May darating na naman po sa linggo ng taga-Pasig at galing pa ho ng Cavite, at sinabi ko nga sa kanila, bakit hindi kayo magpagamot sa Cavite? Mayroon po mong gagamot. Maganda daw ang paggagamot ng Poong Nazareno dahil para daw doktor, at nagtatanong ako kung ano daw ang sakit nila, at hindi lang ako tira ng tira. Papasalamat ako. Maestro, sana mapansin mo, ang gusto ko maging katulad mo. Sir, maestro, wag niyo na po akong tawagin maestro, kasi ang maestro natin ang Diyos, ang guro natin ang Panginoon Kristo. Pwede niyo na po akong tawagin na Candy o Andy. Yun lang po. Masaya na ako. Pao Costinio, mega shout out po sa inyo. Kung gusto niyo matutong maggamot at maging katulad ng Diyos na instrumento, wag niyo po kong iduluhin. Gusto ko pantay-pantay lang po, magkakaibigan lang tayo, magkakapatid. Yun lang po. May FB account po ba kayo? Meron po akong FB account, Tatak Albularyo Apo Andiel. Hanapin niyo po yung Tatak Albularyo Apo Andiel, ANDIEL, Apo Andiel. Yun po yung Facebook page ko na Tatak Albularyo. Di ba pag nag-YouTube po ako, nakikita niyo po yung sa harapan, may nakalagay po sa hashtag Facebook page, Tatak Albularyo Apo Andiel. Nandun po yun. Basta may nakalagay po doon ng hashtag, yung parang sign ng pera. Yun. Nakikita niyo po yun. I-click niyo lang po yun, lalabas po yun. Yung Facebook page ko. Yun po yun. Meron po ako niyan. Magandang gabi. Magandang mapagpalang Yandel, mapagpalang pamilya mo at Kuya Yandel sa lahat. Sa nanonood. Mega shoutout sa'yo. Lee. Medyo napasubo tayo sa gamutan ngayon at saka kahapon. Meron pa akong ginagamot at hindi pa. Pero maganda yung upload ko bukas. Kayo naman kusga sa panonood. Complete yung i-upload ko. Siya ay taong simbahan. Hindi ko alam bakit alam niya lahat ng pangalan. Bakit alam niya kung sinong nasa paligid ko. Naririnig niyo man ako sa upload ko na si Ella at Siya ay mga anghel ng Diyos. Pero hindi lang yun ang sinabi niya. Babae po yun, pero lalaki ang boses niya. Sabi niya ay engkanto daw siya. Pero bandang uli sinabi niya isang mababang uri lang siya ng espiritu. Hindi po yung nagsisinungaling kasi paulit-ulit kong tinatanong yung matanda. Ang sabi niya pagkagising niya, nandun daw siya sa ilalim ng lupa. Pangalawa, may nakita daw siyang mahal na ina, Lourdes daw. Sinabi sa kanya, anak, bumangon ka na dyan at bumalik ka na sa katawan mo. Kaya hingal na hingal siya. At yung tubig, kulang na lang, ubusin niya. Yun ang katotohanan na totoong-totoo talaga. At umiiyak siya sa saya, hindi sa lungkot. Dahil bakit? Hindi niya sukat akalain. Sobra daw liwanag ng mahal na ina. Magandang gabi po, Candy. Magandang gabi din po. Sa Pasig.
Yan po, bukas yun. I-upload ko yun ha. Pagkagising ko ng umaga. Tapos ko magdasal. Kasi may gagamutin din po ako galing ng Tarlac, galing yata ng Tarlac o tsaka Pangasinan. May darating din po rito. I-upload ko yung video ko mamaya. Kasi 5 yan sila. Yung 2 na-upload ko na. May 3 pa akong video pero yung isa hindi ko na kinuha. Makikita nyo. Kayo nang mag-gusto doon. Walang camera tricks doon. Walang bawas yun. Diretso po yun lahat i-upload ko. Makikita nyo po kung paano binigyan ng himala ang taong yun. Paano po binigyan? Paano po siya naging boses matanda yung lalaki? Siguro naman yung video kanina na in-upload kong video, baka na yun, walang tricks yun. Batang babae yun, naging boses matanda. Bayaran siya mangkukulam. Pinatulan niya yung 500 kasi wala na siya makain kaysa magnakaw pa siya. At nagtitinda siya na sa pagitan. Hindi rin natin maiwasan na siya ay walang pagkakainan. Kaya pinatulan niya yung 500. Pero magaling siya mangkukulam. Pero hindi siya marunong tanggal. Oo nga po, napanood ko po yon. Ang lahat ng video po kahit anong klase. Po sila kuya, hindi na mananalo ang kasamaan sa liwanag at pag-ibigan natin ng Diyos at amang makapangyarihan. Tama. Pero mas maganda yung i-upload ko bukas. Yung babaeng bata na 22 years old, nakala ko 22 lang siya. 22 years old na pala siya. Isa lang anak nyon. Pero ang nangulam sa kanya ay nagutos, yung nag-ingit at nagagalit sa kanya ay 3 anak, tapos 26 years old. Tapos yung mangkukulang 57 years old, tinanggap niya lang yun. Pero nabagabag niyang puso ko't galing sa utos ng Diyos yun. Kaya nga sabi ko nga sa video, kahit tanggalan ako ng kapangyarihan ng aking ama sa araw na ito at hanggang bukas, pawang katotohanan lang ang sinabi ko, hindi ko man nakita ang aking ama at hindi ko rin siya narinig, pero pumapasok siya sa isip ko na totoo daw ang sinasabi ng mangkukulam. O, isipin mo yon. Bakit ko nalalaman nandoon? O, di ba? Nababagabag niyang puso ko. Nagkapit patalim lang siya, kaya pinagbigyan siya ng Diyos na magbago. Naway mga anghel ng Diyos kasi sa hirap ng buhay, pandemic. Kaya nga sabi ng Diyos, pwede naman siya magkatulong, kasambahay, etc. Dahil binigyan niya naman ng pahintulot magsalita. Yan po yun. Hindi natin siya pwedeng tapusin. Dahil kapit patalim lang, dahil wala na siyang asawa, yung mga anak niya hindi siya tinutulungan. Kaya kung husgahan agad natin siya, pwede naman natin siya magbago. Pero matagal na siya hindi nagkukulang, sabi ni Ella. Pero mayroon pa mas magandang video to bukas. Panoorin nyo. Nasa 22 minutes lang yun. Wala ako doon kakalasin. Kaya anumang narinig nyo doon, bahala na kayo kung anong maririnig nyo doon. Nagulat lang ko bakit alam niya lahat ng mga anghel ko. At maganda ang tawag niya sa pong Jesucristo. Bakit alam niya ang pong Nazareno ay nasa paligid ko at ikot lang ng ikot? Imposibleng malaman ng ganong karaniwan tao yun o hindi tao. Doon mo malalaman paano siya naging boses na lalaki ay isang babae yun. Ang sakit niya, yung kanang kamay niya, hindi niya maangat. Pero nakababa lang ganyan. Ang sabi ko nga sa kanya, hinawakan kong pulso niya, may nakapasok sa loob ng katawan mo. Hindi ordinary to. Kaya hindi kita pwedeng hilutin kasi matagal na yan. Kaya nga sabi ng masamang espiritu sa kanya, 8 months na yan. Nagsinungaling siya, kanto siya ha, pero mababang uri lang daw siya. Ordinary lang daw. Bigla kami natapos, gumalaw ang kamay niya. Kasi kahit hindi ko na sila tinititigan, mas nagtitiwala sa Diyos, sasabihin ng Panginoon Kristo. Pero meron kayo doon malalaman sa sinabi niya na kayo nang maghusga. Napakaganda ang sinabi niya. Kahit siya ay mababang uri lang. Malalaman mo at sinabi ng taong yon, nasa daw ay nasa ilalim ng lupa. Napakailalim daw at mapakadilim. Meron daw siyang nakitang parang mahal na ina. At sinabi sa kanya, anak, bumangon ka na. Bumalik ka na sa iyong katawan. Kasi tinatawag na siya ng Diyos, yung gigisingin na siya. At gulat na gulat siya. At iyak siya ng iyak. Hindi niya sukat nakalain. Kahit tayong mga tao makasalanan, wala namang perpekto sa atin. Ganun tayo kamahal ng Diyos at ang mahal na ina. Kaya nga, sabi ko nga doon sa engkanto o masamang espiritu, kung sasabihin mo sa akin na pumapasok ang pong Nazareno, hindi ako maniniwala na totoo ang sinasabi mo. Hindi. Ang
Sabi niya, ginagabayan ka lang ng Diyos mo. Yun ang sinabi niya, ha. Mismo pang espiritu ang nagsasabi niyon, ha. Hindi siya makapalag. Sinabi ko, bakit ayaw mong idilat ang iyong mga mata? Nahihiya daw siya sa Panginoong Hesukristo dahil may ginawa daw siyang kasalanan. Bakit hindi mo idilat ang mga mata niya? Yun ang sinasabi. Malakas yung nakasanib sa tune, kuya. Malakas po siya. Pinatawad na po sila kung bakit siya pinatawag ng ilang libong kaya pagdurusa niya sa kanyang kasalanan. Lahat po tayo may kapatawaran. Kaya nga sabi ko sa inyo, bukas, i-upload ko yun. Wala akong babawasan dun. Kung ano man ang nagsimula kami sa video, medyo lang magbabawas na ako sa umpisa. Kunti lang naman. Kaya simula sa dulo, wala akong kakatin dun. Tuloy-tuloy yun. Wala akong tatanggalin. Kayo na maghusga. Pero sinabi ko sa inyo, umiyak siya. At iyak siya ng iyak, andun daw siya sa ilalim ng lupa. Nakita niya daw, yung hindi Diyos, nakita niya daw sobrang liwanag. Kakaiba din kasuotan. Napakaputi daw. Hindi daw patay. Kumikinang daw pati damit. Kaya iyak siya ng iyak. Ganyan tayo kamahal ng mahal na ina. Ng ina ng saklolo. Isipin mo kasi naglilingkod siya sa simbahan. Bakit alam ng demo, ng masamang espiritu o engkanto kung anong ginagawa niya araw-araw? Bakit nalaman ng mga engkanto kung sino? Hello po, kuya. Hello din, Carol. Bakit niya nalaman kung sino ako? Pero hindi niya ako sinasabi na ako ay pinapasukan ng Diyos. Kaya nga sinasabi sa inyo, di ba? Diyan minsan, ipinapakita na ng Diyos sa inyo ang katotohanan. Isipin mo, kung masamang espiritu yon, pwede siya magsinungaling. Ang sabi niya, ikaw ay sinasaniban ng Diyos mo. Kaya hindi niya sinabi yun. Ang sinabi niya, hindi ako makadilat sa iyo, nahihiya ako sa Diyos mo kasi may kasalanan ako sa taong ito. Nandyan siya sa paligid mo. Umiikot lang siya. Napakaliwanag ng paligid mo. Sinabi niya lahat ng santo na hindi ko binaba kailanman dyan sa altar sa baba. Yung altar ko sa loob ng loob pa, meron pa itong altar ko dito, may altar pa ako doon sa loob na talagang personal kong dinadasalan. Ni minsan, hindi ko yung kinuwento kahit isang beses. Bakit alam niya ang lahat ng altar ko? Hindi nanonood ng YouTube yun. No? Isipin mo, paano nalalaman ng nilalang ang altar ko ay ilan ang santong nakapasok doon sa loob ng kwarto namin? Iban lang ang aking asawa at nakakakita niyo at mga aking anak. Bakit niya alam? Kahit itong kwintas nito, yan, hindi ko yan pinakita na may suot ako. No? Paano niya nalaman na meron akong suot na ina ng saklolo? Nakapasok sa loob na yan, nagagamot ko siya. Nilabas ko na yan yung bakit niya alam na meron akong ina ng saklolo at nakatago? Isipin mo yung espiritu. Bakit nila nalalaman? Kasi ang liwanag ay pag-ibig ng Diyos ay naghahari sa aking buhay. Lahat tayong tao. Kaya nga sinabi ko sa inyo, mismo na ang engkanto ang nagsabi na hindi pumapasok ang Panginoon nyo sa inyong katawan. Pagkus kayo ay iniilawan galing doon sa langit ng Panginoon nyo. At ginagabayan kayo. Ang Diyos nyo ang naggagamot. Instrumento lang kayo. Paano mo masasabi na ikaw ay sugo ng Diyos kung hindi si Jesus lang sinugo? No? Kaya bukas makikita nyo ang pawang katotohanan. Hindi ko sila kilala at iyak siya ng iyak. Paano niya nasabi na lahat ay kompleto? Hindi ako nagsalita. Hindi ko nga ipinakita ang aking kwintas. Yung ako'y naggamot. No? Paano niya nalaman yun? Grabe talaga, wala talaga imposible sa pagmamahalan ng Panginoon. Tama. Walang imposible sa pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sinabi ko sa inyo, imulat nyo ang iyong mga mata. Imulat nyo ang iyong mga isip. Huwag kayo basta-bastang naniniwala. Hindi ako naninira ng aking kapwa. Bagkus nga ako'y natutuwa dahil tayo ay nagtutulungan. At tayong lahat ay naggagamot at nagtitiwala sa Diyos. Pero dapat pawang katotohanan lang ating sasabihin. Walang sino man ang makapangyarihan sa lahat.
kundi ang Panginoong Kristo lang, ang Diyos Ama sa langit, ang Ina ng Saklolo, ang Mahal na Santo Niño. Yan ang pag-ibig ng Diyos. Diba? Sinasabi ko sa inyo paulit-ulit, wala akong kinuwento sa babaeng yun. Hindi ko siya kilala. Paano niya nasabi ang lahat sa akin? Paano niya nalaman na meron akong suot? Hindi ko to pinakita sa kanya. At makikita mo ko, nagagamot ako, ay nasa loob. Paano niya nalaman ang lahat ng altar ko? Hindi siya nanonood sa loob, sa YouTube. Isipin mo, sinabi ng masamang engkanto kung sino ang gumagabay sa'yo. Kung hindi ang dakilang Diyos mo. Nandyan siya sa likuran mo. Kaya hindi ako makatitig sa'yo dahil nahihiya ako sa Diyos mo. Oh. Napakaliwanag ng paligid mo. Sinabi niya ang Mahal na Santo Niño. Sinabi niya ang lahat ng mga anghel na nasa paligid ko. Kahit sila ay alam ko lahat ng pangalan nila at nakasulat sa talaan ko. Bakit alam niya yun? Yun ang imposible, di ba? Hindi gawang kwento yun. Kahanga-hanga. Engkanto pala siya. Pero hindi kahit engkanto siya, pero yumuko siya sa Diyos. At sinabi niya katotohanan sa akin, kahit ako engkanto, mababang uri lang ako. Mababang uri lang ako. Tinanong ko, sino ba ang sinasamba mo? Ang Diyos ba? Ng Panginoong lahat? O sino sinasamba mo? Hindi ko sinabi kung sino sinasamba niya. Ang sinabi niya, sinasamba niya, ang demonyo. Dahil maitim siya. Pero bakit niya nalalaman ang lahat ng sa akin? Oh, hindi naman may kleng-kleng yun. Wala siyang pagkakamali sa sinabi niya. Kaya bukas maganda yung i-upload natin. Kaya kayo na maggusta. Wala akong ikakat doon kung di konti lang sa harapan. Papawasan ko lang bago ma-open yung camera. Oh, bakit niya alam nang meron ako? Bakit alam niya kung sino ang nasa paligid ko? At ilang anghel na nasa paligid ko, hindi lang 3. Totoo ang sinabi niya. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Manatili tayo magtiwala sa Diyos at manalig. Paano siya napunta sa ilalim ng lupa habang ang kukuya? Oh, salamat. Magandang gabi po, Candy. God bless po palagi sa inyo. God bless din sa inyo, Antonio Benigno. Mega shout out sa iyo. Kaya yan. Pangan nyo, bukas yan muna i-upload ko. Kasi meron kasi akong ginamot kasabay ng babaeng binayaran ng 500. Yung kinulam siya, pinalakihan siya. Akala ko nga buntis kasi bata pa. Yung pala, galing na yun ng doktor. Di ba, in-interview ko siya sa mababang video pala bago pinulwed ko kanina, in-upload ko kada lagpas ng 1 oras. Hindi siya makapagsalita at ang kanyang lalamunan ay maliit. Di ba? Yung natapos kami, pinatalong ko siya, pinayuko ko. Bakit siya yumuko? Yan ang sinasabing himala ng Diyos. Hindi namin ko siya kilala. Pinatulan. At yung lugar na sinasabi niya, hindi ko rin alam. Tinanong ko sa tatay niya kung may lugar bang ganun sa Pampanga. Sabi niya, meron daw. Magandang gabi po. Apo, Andy. God bless po. Mera Puenyo. Mega shout out din sa'yo. Lagi kang magtiwala sa Diyos at manalig ka. Magandang gabi din po sa Andy. Mark Jason. Magandang gabi din. Kaya nga, di ba sinasabi ko sa inyo, imposible. Kasi, kahit hindi mo ipakilala ang sarili mo sa kalaban mo, alam ng demonyo at alam ng masamang espiritu, engkanto pa yan, kahit aswang pa yan, alam niya kung sino ka. Hindi mo na pakikilala, ako ay sugo, ako ay maestro, ako ay ang Diyos, ako ang anghel o ako ang Gabriel, kahit sino pa. Alam ng masamang espiritu kung sinong gumagabay sa'yo. Kaya nga sinabi ko sa inyo, gusto ko sana siya i-upload, pero nakapag-upload na ako ng 2. Sa 5 ginamot ng Diyos, pinakamaganda siya. Kaya nga sinabi ko sa inyo, wala akong ikakat doon. Kita mo, masamang engkanto na yon at nilalang daw siya at mababang uri lang. Bakit sinabi niya sa akin, ang Diyos mo ay nasa paligid mo lang? Dahil alam niyang hindi ang Panginoon ay iniilawan lang daw tayo simula galing langit hanggang pababa. O isipin mo, bakit umangat yung taas ng kamay ng babae, yung matanda?
Kaya makikita mo, maririnig mo ako, wala na bang itataas ang kamay mo at hindi mo na kayang itaas, hindi na. Sabi ko nga sa kanya, hindi yan yung kakayanin sa hilot. Gagamitan niya ng taktikang kakaiba. Kasi pakiramdam ko sa puso ko, mayroong kakaiba sa loob ng katawan mo. At maririnig mo na boses matanda na siya. Lalaki, hindi babae yung ginagamot. Katulad kanina yung batang 22 years old, inulam, naging boses matanda, 57 years old na siya. Hindi niya pa napuntahan yung pupuntahan niya sa Pampanga kahit taga Pampanga siya. Hindi pa siya nakakatungtong ang paa niya ron. O, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, paggagamot, lalo sa inyo, huwag kayo basta-basta maniniwala. Tanda mo, tayong lahat ay instrumento lang. Instrument lang. Walang sinugo sa atin. Maging totoo tayo sa sarili natin. At yung may nagtatanong pa pala rito, nagpapasalamat po pala talaga ako. Baka sabihin nyo, ito po to, totoo talaga to. Yan o. Yan. Yan o. Yan. Ang sabi dyan, Candy, good DM, good afternoon. Okay na po yung anak ko. 4 days po sila sa ospital, nakalabas na. Salamat sa tulong na dasal mo. Malakas ng anak ko. Salamat sa Amang Jesus, Amang Nazareno. Magaling ng anak ko. Sa 4 na araw ko siya pinagdasal hanggang ngayon kanina ay siya'y magaling na. Ang sagot ko lang, salamat po ate. Unang-una sa Ama sa langit. Yan, sa langit. Ayan na, hindi niya tayo binigo sa panalangin. Kayo din at kami rin at ako rin ay nagsama-sama sa panalangin. Walang dakila sa lahat kundi ang Diyos Ama lang sa langit. Yun lang sinagot ko sa kanya. Yung nagtatanong naman sa akin kung paano daw to pagganahin yung agimat niya. Mahirap paggamitin to agimat niya, sir. Meron kayo ditong triangulo, St. Benedict, binigay ito ng manggagamot, tsaka yung tadchulok na tagabulag at sa Santo Niño, tsaka kulay puti. Binigay na pala sa inyo, sir, ng manggagamot. Bakit hindi nyo pa tinanong kung anong dasal? Ang sagot niya kasi, paano daw? Kailangan ko po talagang tulungan niyo po ako. Ano pong paraan para masubukan ang gumaganang agimat ko? Kung utusan kitang barilin mo, pero hindi naman po siya nakatalaga sa baril, paano po yung malalaman? Ang agimat, may nakatalaga sa tagabulag, agimat o hindi tatabla ng bala. Meron naman po siya para lang po siya sa paggagamot sa spiritual. Meron naman po siyang pagtaboy ng mga elemento, pero hindi po siya nakakapagpagaling. At hindi ka rin niya kayang proteksyonan. Itataboy niya lang para hindi sumanib sa'yo. May kanya-kanya pong abilidad ang mga agimat. Depende po yun. Kaya nga sagot ko rito, hindi ko malalaman kasi galing na po yan sa mga manggagamot at sabi niya, binigay daw ng kanyang kaibigan niya daw manggagamot at may dasal na daw. Bakit hindi mo kinuha yung dasal ng agimat mo at ipinakita sa'yo? Lahat po ng agimat ay may dasal. Ano man siya, St. Benedict, Apokristo, triangulo man siya, lahat po. Lahat po. Di ba yung rosaryo? Di ba po may dasal yun? Pag nagdarasal yung mga tao, ginaganon po nila yung kamay, may bilang po. Ganon din po yung agimat. Di ba yung rosaryo, pag nagdarasal po sa patay o kaya sa araw ng undas o ano man, etc. Di ba nananalangin po sila? Nagaganon po sila? Ganon din po yung mga agimat. May kanya-kanya rin pong abilidad silang lahat. Kaya kung tinatanong mo kung ano daw, paano ko masusubukan, hindi ko rin po alam. Subukan mo maggamot, baka sakali po. Kasi ang dami niyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay 5, kasama po yung puti. Binigay na po sa inyo, bakit hindi niyo po sinabi kung ano para sa bato? Tanggap lang kayo ng tanggap kasi ngayon lang siguro. Masayang-masaya kayo, binigyan kayo ng manggagamot. Kahit ako, bigyan ako nitong 6 na pirasong ito o 5, hindi ko ito tatanggapin. Bakit ko tatanggapin kahit hindi ako manggagamot? Mamaya, hindi ko alam kung anong bisa niyan. Paano ko malalaman? Yung mga tandang ermitanyo, pag nagbigay ng agimat, sinasabi niya kung anong saan ba ito magaling. O katulad nitong suot ko, saan ba siya magaling? Inanasaklolo, pampagbagabag ng mga sinasaniban o inaalilya ng mga masasamang espiritu. Yun lang po yun. Kung babarilin niyo po siya, baka mawasak siya.
Kasi hindi po siya nakatalaga doon. Kaya nga tinawag po yun. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Kasi lagi naman po kayo nanonood. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, lagi po tayo magdasal at magtiwala sa Diyos at manalig po tayo. Kaya antayin nyo bukas yung upload kong video. Nasa sa inyo na po yun. Kayo na umusga. At yung may nga nagtatanong po pala sa akin doon sa ginamot na pong Nazareno na umaabot na po ng malaki na pala. Nang dahil doon sa dalawang in-upload ko, apo po yun ni Nanay Bing. Yung isa po doon, sinarnibat talaga ng 3 demonyo. Nakita nyo, nagsalita po siya ng Latin. Si Dana Puson po yun, si Dana Puson. Kaya lang po nagtatanong yung mga tao doon, natutuwa lang po kasi yun. Kasi bata lang yun. Kasi first time nila nakita yung batang nagsasalita, ang mata ay hindi kumupurap. Siguro yung video po nyo na umaabot po ng 35 minutes o nasa 20 plus, hindi mo na makakayanin yung mata mo na hindi kupurap, na ulang na lang, nakaganyan ka. Kaya sila nagtatawa na nagtatanong kasi natutuwa sila. Hindi maiwasan po yun. Hindi naman po lahat kailangan seryoso tayo makipag-usap sa mga elemento o espiritu. Huwag lang po sa masasamang espiritu at mga inkantong mga masasama. Dahil hindi po sila nagkikipagbiruan at talagang malakas sila. Kung pinapakita mo ng puso mo at natatakot ka sa mga espiritong ligaw, wala. Hindi ka kalugod-lugod at hindi ka naniniwala sa Diyos. Sanay na kasi ako makipag-usap sa ganun Kahit maraming maingay dyan sa paligid ko, kahit nagagamot ako, iban lang po talaga kung mayroon po masamang espiritu at exorcist na pinahinto ko po sila. Kasi hindi na po tatalabang stick doon at ipit. Kailangan po matinding panalangin at nagmumula na sa puso ng tao na nananalangin sa Panginoon Kristo. Kaya yung may nagtatanong po doon, bakit yung iba para daw walang respeto? Pasensyaan nyo na po yun. Importante magaling na si Dana Puson. Nakikipaglaro na at maayos na po siya doon. Hindi maiwasan, walang perpekto manggagamot. Minsan nga nakikipagbiruan pa nga ako sa kalaban ko Minsan nagsisinungaling sila, nakikipag-usap pa ako At hinahanapan ko po siya ng putas. Hindi naman po basta't yun, laban ka lang ng laban para kang kukuha ng isang sa espada at sisibatin mo agad puputulin mo agad ang ulo niya. Tanungin mo muna kung bakit niya po sinasaktan ng tao. Makipag-usap ka sa kanya ng walang takot ang puso mo at alam niya sa puso mo at hindi ka natatakot. At baliktad to, sa puso mo, ipakita mo yung pag-ibig para mabagabag mo po ang kalaban mo. Pero pag demonyo po, nagpakilala siya ng demonyo, huwag mo na po siyang kausapin dahil magsisinungaling yun. At pag ayaw po makipag-usap yung mga nakapasoloob ng katawan, di anong dapat pagawin? Pakalasin na lang po. Tapos tanggalin, bahala na. Kung lusawin, patayin, bahala, palayasin. At hindi na po yung babalik. Kailangan selyuhan nyo po para hindi po siya makapasok. Yun po yun. May kanya-kanya po kasi. Yung iba, mapilit, gusto pumapasok. Papasukin. Hindi naman pwedeng papasukin. Ayaw ng Diyos. May dahilan ng Panginoon Kristo. Yan lang ang sinasabi ko sa lahat. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa nagsusuporta sa akin. Maraming salamat sa Facebook page. Bukas, maraming darating dito. Sa linggo, may darating ng Pasig, taga Cavite. Nagpapasalamat po ako sa YouTube channel ko. Kahit mababa, 2,500 pa rin. Pero malaki po yun. Umabot agad ako ng 300 mahigit nag-subscribe sa akin. At maraming salamat sa nag-share. Maraming pumupunta po dito. Iba-iba. At ganun din sa Facebook page po na Tata Albularyo. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Ang dahil sa inyo, kayo ay ginagamit ng aking ama na pinapakalat po ang kanyang video. Dahil hindi naman po ako nagagamot. Kundi ang video na ng Panginoon Kristo. Dahil kung hindi po dahil sa kanya, hindi ko po magagawa yon. At hindi ko rin po kaya magpalayas at magpagaling ng mga masasamang espiritu o anumang nilalang o anumang sinasaniban. Kaya minsan, kung hindi ako nagbibideo, yung minsan, yung mga sakit lang ng mga kamay at paghihilot, hindi ko na po yan pinapakita sa video. Yung mga ganun po, na kaya naman po kunin sa paghihilot at hindi ko na po pinapakita yan. Dahil yan po ay gifted na ng Panginoon si Kristo. Taktika na po yun sa paghihilot. Yun lang po yun. At nagpapasalamat po talaga ako sa inyong lahat. Maraming salamat po. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko alam. Basta salamat po talaga. Wala po ako masabi kung hindi nagpapasalamat ako sa nag-subscribe at pagpalain po kayo. Tama po Kuya Andel. Tsaka maganda po talaga pag mabusisi ang para hindi magsisihan. Kuya, di ba? Tama. Yan ang magandang paggagamot. Yan ang magandang tanong. Maganda po talaga mabusisi para hindi po magsisihan.
Tama po. Tama po yun. Hindi. Kasi kung sasabihin mo, katulad kanina yung ginagamot ko, tinanong ko kung anong pangalan niya, yung itong hapon na, binaliktad-baliktad ko, nalilito siya. Pero paggising niya, nandun daw siya sa madilim na madilim. Kaya pwede kong sabihin na ikaw ay nakulam, pero hindi po totoo yun. Dahil sabi ng puso ko at isipan ko na siya ay nasa puno at nasa kadiliman. Pero sabi niya, parang hindi daw bahay yun, parang madilim lang at para daw malamig. Di sa may malamig, di sa lupa. O di ba? Pwede ko rin sabihin yun. Kasi maniniwala sa akin yung yung nagpapagamot, kung lalo pag yung sikat ang manggagamot. Pero dapat bago natin sabihin yun, ate, kuya, sir, madam, ewan, tita, hindi po kayo kinukulam. Kung hindi sinasaniban po kayo ng masamang espiritu, mga elemento, hindi po natin makausap, ayaw po ng Panginoon Kristo. Ang purpose naman po talaga ng paggagamot, di ba? Naggumaling ang pasyente. Kahit hindi na pinapahintulutan ng Diyos makausap, sino ba nagpapalayas lang at upang may buwasan ng sakit nila? Di ba ang Diyos? Kaya ang purpose talaga doon magaling. Pagalingin ng Panginoon Kristo. Pero tayo, para sa ating mga manggagamot, sino ba hindi natin dapat, sino ba tayo na gusto natin makausap kung sino ba talaga nasa loob ng katawan niya? Para sa akin, maganda po yun. Pero minsan ayaw ng Diyos kaya hindi ko magawa. Kasi hindi ko naman pwedeng sabihin ng Panginoon, bakit Panginoon? Ayaw niyo po pakausap sa akin at nararamdaman po na binigay niyo sa akin kapangyarihan, meron po sa loob. Kung sabi ng Panginoon Kristo, kung paano anak, iyang nasa loob ng katawan niya ay sobrang lakas at mapipilitan kang gamitin lahat ng kakayahan mo. Mapapagod ka. Anong gusto mo? Palayasin na lang natin? At ako na lang ang magpapalayas at pagalingin na natin para hindi ka mahirapan. Gusto mo pang talagang makipaglaban, ha? Sino tinaas ko doon? Di ba ang aking sarili? Kung ano ang gusto ng ating ama, importante gumaling ang pasyente, yun naman ang masusunod. Pag hindi natin makausap, importante tumayo at naglakad na wala sakit, di salamat sa Diyos. Di ba? Yun ang pinaka-importante. Pero minsan di na ako nagbibigay ng Ang sinasabi ko lang, hindi ko alam kung paano ka gumaling. At hindi ko alam kung paano nawala sakit ng balikat mo. At hindi naman natin makausap. Ayaw pakausap ng Diyos. Ang importante, gumaling ka na. Salamat sa Diyos sa himala. Ganun lang ang sinasabi ko. Alam na sabi ko naman, kinulam ka na naman. Kaya ako, ayaw ko bitaw ng salita. Nakulam ka na naman. Puro na lang kulam. Paano yung masasamang espiritu? Hindi bida. Alam niyo ba talaga nagbibigay ng sakit minsan yung masamang espiritu, hindi naman yung kulam. Paano ba natutuloy sila magkulam? Hindi sa masamang espiritu. Isipin mo yung magkukulam, iyak siya ng iyak. Ni halos hindi ko na nga ginagalaw yung paa niya. Nanginginig siya sa akin sa takot. Nahihiya siya sa kanyang ginagawa. Kaya nga siya kumapit sa patalim dahil 500 ng bayad. Tutusin, mababa yun. Mabuti pa nga yung tatay niya, pulis yun, retired police 20,000. Nilumpo yun. Kita mo naman, nakakatayo na. Ano sabi niya? Salamat sa Diyos. Ang dami niya niyang pinuntahan, pati sa Bicol. Hindi magsisinungaling yung retired na pulis yun. Pulis yun. Yung nagpagamot kanina, anak niya yun. Nagninegosyo. Parang nag-online sa mga bahay-bahay. Parang malalayo nagbibigay, parang ganyan. Hindi naman magsisinungaling yung pulis. At yung ginamot yun, mag-isang taon na. Pero kita mo, paano siya nakalakad. Diba? Sabi ko nga, yung tatay mo nga, 20,000 lumpuhin lang siya. At sinabi ko, huwag niyo na po sabihin, sir, yung pangalan. Importante, purpose naman talaga doon para gumaling kayo. Yun naman talagang totoo doon. Kaya hindi man natin makausap, ayon yun, hahawakan mo lang yung pasyente, gagaling na. Hindi mo na sasabihin, sagot mo lang, simple, salamat sa Diyos sa kanyang kagalingan at naibasan ng iyong kagalingan. Diba? Hindi natin alam kung sino nasolve. Importante, gumaling siya at nawala yung sakit niya. Kahit ako, ganun lang sinasabi ko. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino nasolve ng katawan mo. Basta't gumaling ka na lang. Di tapos, kaysa bintang tayo ng bintang na kinulaw ka na naman. Kaya minsan, ayaw ko magsabi ng ganun. Gusto kasi mabusisi at magpagtanong. Kaya nga kahit tumahaba ang video ko, pinagtsatsagaan ko. Kahit 5 sila nakasalang, magantay sila. Kasi mabusisi ako magamot Katulad yung isa kong pasyente, matanda yun. Tinurukan siya sa hospital, sa medisina, umiyak na yung asawa niya kanina. Taga dito rin sa Pampanga, malayo lang sa amin. Sabi niya daw na
gusto niya na daw magpakamatay. Sabi nga ng kapatid, nakita daw nila tatalian yung leg kasi meron daw sumisigaw sa kanyang ulo. Dinala naman sa ospital, stress lang, tinurukan, nagkaroon siya ng phobia. Yung hinawakan ko siya, sir, siguro naman pag sinabi kong lalaki ka, anong sasagot mo? Lalaki. Ulitin ko, pumikit ka. Anong lalaki ka, babae? Lalaki. Kilala mo ba si Kristo? Opo. O di, okay na kami. Lahat tinanong ko na, pati pangalan niya. Pagsalang ko sa kanya, tinanong ko, kilala mo ba si Kristo? Kilala ko. Anong pangalan mo? Di ko alam. Oh, alam mo na kung meron nakapasok doon kasi tinawag mo na ang Diyos eh. Alam mo ang tanong ko, sino ka? Eh kung sabi niya, ikaw, sino ka? Balik ta rin yung tanong. Alam mo naman, pilosopo yung demonyo. Kaya pag tinawag mo na agad ang Diyos, kilala mo ba ang Diyos? Pwede niya sabihin niya, oo. O ngayon, tanong mo, sino ka? Kasi unang tanong doon, tinawag mo agad ang Diyos. Sino bang magagamot para ilawan? Kaya nga malalaman niyo bukas ang sinabi ng inkanto. Nagmumula daw ang liwanag ay galing sa langit at binabasbasan daw ang mga manggagamot. Kaya nga ang tanong doon, kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba si Heso Kristo? Kristo. Ay sinabi niyang, oo, di na isa mo siya. O ngayon, sino ka? Babae ka ba? Tao ka ba? Ay sagot niya, hindi. Eh ano ka? O, di sasabi niya, ano ka? Hindi magsasalita yun. O pag sinabi niyang tao ako, buhay ka bang tao? Oo. Pwede niya sabihin yun. Babalik mo tanong, eh bakit ka nasa loob ng katawan niya? Wala kang pakialam, bigla kang gaganunin. Galit ako sa kanya. Di alam mo na kung sino. Kasi sinilyuhan at inilawan na ng Diyos yun. Alam naman unang tanong mo doon, sino ka? Hindi mo ba ako kilala? Eh kung sasabihin sa'yo ng demonyo, eh sino ka ba? Oh. Eh kung sabihin mo, ako ay sugo ng Diyos. Kaya nagugulat ako eh. Pinakilala mo agad ang iyong sarili. Hindi bagkus pinakilala mo dapat ang aking ama. Sino ba ang Diyos? Di ba? Dapat ang tatanungin mo sa pangalan ni Jesus o sa pangalan ni Kristo. Kilala mo ba ang Diyos? Pag sinabi niyang oo. O, ngayon, bakit nandiyan ka sa loob ng katawan niya? Anong ginagawa mo? Doon matatanong lahat mong gustong tanongin. Kasi hindi niya alam, sinilyuhan mo na siya. Kuya Andel, may napanood po ako kanina. Bakit sinabi ng manggagamot sa pasyente niya na bibigyan niya ng pangontra pero wala daw ipakita sa ibang manggagamot kundi may problema, alam niya ang pupuntahan? Ulitin ko basa ha. Alam mo naman hindi ako masyadong nakapag-aral. Kuya Andel, may napanood po akong kanina. Bakit sabi niya ng manggagamot ng pasyente niya na bibigyan ng pangontra pero wag daw ipakita sa iba manggagamot kung hindi may problema, alam na ang pupuntahan? Parang tuloy pumasok sa isip ko, kuya, sa video mo na bato ang laman ng graba. Siguro po pwedeng oo. Siguro may batas sa kanya na bawal ipakita. Kasi yung meron naman akong kulay-pula dito eh. May pula ko rito. Mahahawakan mo yon kasi maano siya. Pag ako naglagay kasi dati yung kulay-pula na sa baywang ko, minsan sinusot ko yun, sila magnetiko. Mararamdaman mo siya na matigas, nakakaibang kahoy siya. Hindi siya karaniwang kahoy. You know, hindi yun basta kahoy. Yan. Hawakan mo siya, pero makinis at makinang siya. Pero kahoy lang yun. Napakatigas ng kahoy, kahit tampasin mo ng martilyo yun. Hindi yun, yung sinasabi yung, yung bato, bato bola, basta yung binibiling bato na pinapukpok na martilyo. Hindi yun, pero kahoy lang yun ha. Yung omo ba yun? Hindi yung ganon. Maliit lang yun, kasi laki ko lang yun dito. Yan. Dati nga yun, maliit lang yung ganyan, napunta sa akin, tumatawa. Yan po yun. Ewan ko po sa kanya. Kahit nga ako, may ganun ako, pinapahawakan ko. At yun, pag nagbibigay po ng pangontra na pula o itim man, o kung anumang kulay ng pinapakulay, isipin mo ha, araw-araw mo suot yung tela. Itong damit na lang natin, ito. Araw-araw natin to suot. Common sense na lang, bibigyan ko kayo ng clue sa lahat ng manonood dito. Ito, wala akong pinapataman, pawang katotohanan lang to ha. Para sa akin, bibili ako ng agimat.
Sabi niya, wag daw ko itong hubarin. Kunyari, ako'y nagpapagamot sa inyo, ha? Sige po, bibili po ako sa iyo, Lee. Ano po ang bisa nito para 10 ba to? Matanong ako eh. Siyempre, sasagutin mo ko dahil bumibili ako. Ano po pagkain nila para po sa dasal nito? 10 ba bawal dito? May pinagbabawalan po ba ang gimat? Siyempre, sasabihin mo, kailan po po idadasalan para magkaroon po ng bisa? At paano ko po mararamdaman? Siyempre, sasabihin mo. Ngayon, may tanong ako, di ba po tela to, kahit itong damit natin, subukan mo hindi maligo maghapon at tumakbo ka, di ba mabantot? Siguro naman itong tela nito, yung maliit na nilalagay mo sa baywang mo, mangangati ka, di ba? Ako nga, nagpapagawa ko yun, sabi ko, kada 1 buwan, 2 buwan, 6 na buwan, palitan mo ng tela, ilagay mo muna sila sa bulak. Tapos, pag napalitan mo na sila ng tela, ganyan lang gawin mo. Tapos, ibalik mo ulit sila at buhusan mo lang ng holy water. At pwede mong gamitin yun. At least makikita mo kung anong klase naman yung nasa loob, di ba? O, ganun ako. Subukan mo yung damit mo. Paghapon ka sa arawan, subukan mo, mabantot, di ba? Tapos hindi mo bubuksan yun, mangangati balat mo. Imposible balat mo, hindi mangangati. Kaya isipin mo na lang yun, pag walang palitan at hindi mo papatalitan yung agimat mo. Kahit hindi sila pwedeng basahin, walang problema. Habang buhay ba yung tela na hindi mangangati ang balat ng tao? Tanda mo, sensitive ang katawan natin. Lalo na kung ang tela ay maruming-marumi na. O sabihin na natin hindi daw bumabaho. Nandun na tayo, pwede naman niya dahilan yun, mawala ng bisa. Bakit hindi ba pwedeng silipin at itahi na lang? Siyempre sa yun, di ba? Ito, common sense lang ha. Ipinagkalob sa iyo, may dasal yun dahil pangontra mo. Siyempre susunod sa iyo, pwede mo na makausapin, mabusisi ka. Pwede ba kitang masilip, kaibigan? Kasi naniniwala ako sa Diyos, pangalawa sa manggagamot na yun. Pwede ba kitang tignan dyan kung ano itsura mo? Kasi gabayin kita. Diba? Dapat pwede mong tingnan yun. Sa akin, open yun, pwede nyo tingnan. Yung dating ginagawa ko. Pero pag mahirap ipakita, ako nga, sa ibang manggagamot nga, makikita nila na may suot ako. Nararamdaman ko na may suot sila. Walang problema, parang ako po yun. Apo. Ang dami ko nang napuntahan na ikaw na lang nakapagpasuko doon sa mga manyakis na magkukulam sa akin. Salamat sa Diyos, pinagkalabkan nila sa akin yung totoong manggagamot. Salamat din, Mera Bueno. Hindi ka sa akin dapat magpasalamat, kundi sa aking Ama. Kaya nga sinabi ko sa iyo, hinahayaan kitang pumunta sa ibang manggagamot. Pero maghanda ka ulit ng pera mo, imbis ipapakain mo na lang sa iyong anak, sa iyong pamilya, at ipunin mo at itago mo. Sige, sisingilin ka na naman ng 8,000, 7,000. Bakit madali bang damputin ang pera? Tanda mo, naghihirap tayo ngayon. Kailangan natin na matibay ng pananalig, pananampalataya, isuko natin ang sarili, maging totoo tayo, kung sino tayo, tanggapin natin ang sarili natin. At ibibigay ng Diyos ang hiling natin. Mahalin natin ang ating kapwa, mahalin natin magulang natin, mahalin natin ang ating asawa o kinakasama, ating anak. At ipangaral natin ang salita ng Diyos na may ganito, lagi tayo, ganyan din ako dati, tumawag lang ako sa Diyos, tinuruan ako manalangin. Lahat naman tayo ay hindi perfecto. Yun ang pinakamaganda. Tama po kuya, agree po ang bagsak kapag gano'n eh. Tama. At least totoo lang naman sinasabi ko sa inyo eh. Alam naman magsinungalingan tayo rito. Kaya nga sinabi ko sa inyo, bukas na bukas, meron man akong ikakat doon, unahan lang. Pero simula't umpisa hanggang dulo, wala akong babaguhin doon. Tingnan mo kung paano yumuko ang masamang espiritu sa ngalan ng Diyos Ama, hindi sa akin. Instrumento lang ako. Bakit alam niya kung sino ang gumagabay at hindi lumuluklok sa akin? Dahil bakit? Hindi naman tayo pinapasukan ng Diyos. Si Jesus na ngayon nasa puso natin. Bakit alam niya yun? Diba? At magigising siya at uwaw na uwaw siya at iyak siya ng iyak. Isipin mo yun. Yun ang sinasabing pawang katotohanan lamang. Kasi kung ikaw ay maggagamot, alang naman sabihin mo, hindi mo ba ako kilala kung sino ako? Kung sabihin sa'yo ng masamang espiritu at inaanilihan din ng 3 demonyo, 7 demonyo, kilala kita. Isa ka lang tao. O, di ba? Kung pakilala mo ako isa akong maestro,
master, ministro, sugo. O sige, kung ikaw ay sugo ng Diyos mo, palayasin mo nga ako sa katawan ng taong ito. O dinalinglang ka pa ni Satanas. Kaya ang tanong dun lagi, pag pinapapikit ang tao, siguro naman kung lalaki ka babae, alam mo, di ba? Ikaw ang tinatanong ko kung hindi nasa loob ng katawan mo. Dahil, bakit mo pa siya tatawagin? Nandiyan na siya sa loob ng katawan mo. O, ang unang tanong doon, at nararamdaman ng puso mo na mahirap damputin ang kalaban mo, tanong mo sa Diyos, Ama, mayroon pong taong pumunta rito at alam kong pinadala mo yun. Pero, aminin kong tao lang ako dahil kayo ang nagagamot. Ano po bang magandang gawin? Tulungan niyo ako, ina ng saklolo. Diba? Paano makapag-isip ng maayos at maluwalhati? Langisan mo ang aking bibig. Tulungan mo ako magamutin ng isang tao. Dasalan mo ang tubig nila. Painumin mo siya ng konti. Doon titeknikan ang masamang espiritu yung masamang espiritu sa loob ng katawan niya o anumang elemento yon. Pag pinainom mo siya ng tubig, kakalat yung dasal. Sasabihin mo sa tubig nyo, sa pangalan ng aking ama na si Cristo Jesus Nazareno o Santo Niño, o kahit ano pa sabihin mo, binabasbasan ko to sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Panginoon, meron po akong gustong patunayan na alam kong pagbibigyan mo ko at pawang katotohanan lang, ito ay magkaroon ng bisa sa pamamagitan ng pangalan mo. Meron man pong nandyan sa harapan nyo, basbasan mo to, Ama, na kung anumang meron sa loob ng katawan niya at ulihinan itong tubig nito ay pag-ibig mo at ito'y malinis at kapayapaan, ay inumin mo sa pasyente mo. Nasa sa kanya na kung anong lasa, matamis, matabang, mapakla, ewan, basta't mapainom mo at huwag mong papaubos. Ngayon, papikitin mo na siya at nararamdaman ng puso mo. Di na utakan mo si Satanas, huwag ka magpapalata. O, di ba? Ngayon, tanungin mo siya dahil naisa mo siya, di ba? Ikaw, kung kilala mo ba si Kristo, siyempre bago mo siya pinapikit, tinanong mo, ano sasagot niya? Opo. Pag sinabi niyang oo, pero pag sinabi agad niya, hindi ko kilala ang Diyos mo, di wala ka nang itatanong dahil binanggit mo na ang Diyos. Bakit ka pa magtatanong kung sino, anong pangalan mo, babae ka ba lalaki? Mismo na sinabi niya, hindi ko kilala ang Diyos mo. Di understood mo yun, masaya ka na. Dahil nahuli mo na yung kalaban mo. O di ba? Masaya. Alam mo na yung gagawin mo. Pwede mo sabihin, bakit ka nasa loob ng katawan niyan? Ano bang ginagawa mo dyan? O gano'n ang tanong. Kung alang naman sabihin mo, o sige, pinainom mo siya, o kaya hindi mo pa siya pinainom ng tubig. O, bakit? Bakit ka nandyan? Anong ginagawa mo dyan sa loob ng katawan ng tao? Hindi mo ba ako kilala? Hindi ka ba natatakot? Ako? Kung sabihin mo ko, ako sasabihin mo agad, hindi mo ba alam kung sino ako? O sabihin ko, instrumento ako ng Diyos, sugo ako ng Diyos. Sino pinakilala mo? Di ba ang sarili mo? Yung upuan mo, itinaas mo pa sa Diyos. Kaya, ang sabi ko nga sa inyo sa paggagamot, sinasay ko muna ang tao bago ipasok. Tanungin mo, history ng buhay niya, paano siya nagkasakit, paano siya nagsimula, ilang buwan, isang linggo, i-atras mo. Anong ginagawa mo sa panahon na ito? Ito'y Mayo 20. Nagkasakit siya ng Mayo 20. Ngayon, i-atras mo siya ng 7 araw simula doon sa 20. Anong ginawa mo sa isang linggo na yan? Diba? Ang ginawa ko po, naalala ko, nagpukpok ako ng martilyo, naggawa ko ng bahay, nag-ayos ako. Pagkatapos ko po yung unti-unti po, 2 araw, humihin ang pakiramdam ko. Alam mo na ang gagawin mong technique. Nagpunta na ba kayo sa mga manggagamot na katulad namin? Opo, tinawas na po ako pero hindi pa rin nawawalan. Alam mo na yung sasagot mo sa isip mo. Alam mo galing na to sa mga manggagamot. Mga matatanda. Tatanong mo, bata pa po yung mga manggagamot, kaya nyo kalkulahin. Pag sinabi niya na sa 40 na, ibig sabihin, medyo matagal na sila naggagamot. Meron ka ng experience sa katawan mo, parang masaya ka na. Dahil alam mo sa sarili mo, na yan ay hindi ordinary lang. Kasi kung ordinary yan, napagaling na nila yan. Meron silang kakayahan. Alam mo sa sarili mo na binigyan ka ng ibang karunungan ng Diyos. Siyempre, sasabihin mo sa Diyos, siguro ito yung binibigay niyo sa aking pagsubok. Sana tulungan mo ako, Ama. Sa isip mo lang yan. O sige, nakuha mo na yung istorya ng buhay niya. Isasalang mo na siya. Tanungin mo pangalan niya, middle name niya, apelido niya, kung kailan siya pinanganak, sino asawa niya at anak niya, ilan. Para hindi ka na magkamali ng tanong.
Ganun ang paggagamot. O, di ba? Ngayon, pag pumitik siya at napainom mo siya ng tubig ng konti at naselyuhan mo na, tanungin mo kung kilala niya si Kristo. O di naisa mo siya, nakadalawang 2 point ka na agad sa kanya na hindi niya namamalayan na napainom mo siya ng tubig kahit katiting. Eh, kung hindi mo man siya napainom ng tubig, talagang pumalagad ka siya, pisilin mo ang pulso niya, pakaramdaman mo ang pulso niya. Pag pumapalag yun at magangling yung kamay niya at hinahatak niya, alam mo na mayroong tao sa loob ng katawan niya. Sa pulsuhan. Mahirap pag-aralan yun kahit ako, inamin ko. Pero natutunan ko rin yun sa tindi ng tiyaga. Tiyaga lang talaga. Dahil sabi nga ni Tandang Ermitanyo na inang Salome, mapapag-aralan mo rin yan. Huwag ka mag-alala. Baka mas magaling ka pa nga kaysa sa amin pagdating ng panahon. Kasi bata-bata ka pa naman. Huwag ka mag-alala, matagal ka pa mamamatay, sabi nila. Alam mo naman, joke si Tandang Ermitanyo. Napag-aralan ko yun. Pag pumalag sa pulso, alam mo na, huwag ka na magpatagbari. Ibig sabihin, huwag mo na siya bigyan ng konting pagkakataon. Anong gawin mo? Tawagan mo agad ng Diyos sa iyong isipan. Selyuhan mo agad siya. Pikit agad. Pagsalang, tirahin mo na agad sa posporo kung ano mang ilalagay mo, stick o kung gusto mo. Erekta mo na. Banggitin mo ng Diyos. O, sabi mo sa Panginoon Kristo, kung kilala mo ang Diyos, biglang magagalit yun. Kasi naramdaman mo, magkakaiba na siya. Sasabi niya, hindi ko kilala ang Diyos mo. O sabi niya, wag mo kong pakialaman. O, di alam mo na. Alam mo na sa sarili mo na nararamdaman mo na hindi siya tao. O, di ba? Kaysa manghula-hula tayo, mahirap maghula-hula. Kaya ganun po ang paggagamot. Kasi gumawa ako ng sariling paraan. Sabi nga ng inang Salome ko, hindi ka basta-basta mauuto. At alam ko mabusisi ka magtanong. Kaya nasa sa yung abilidad na yan kung anong gagawin mong taktika sa paggagamot mo. Hindi ka na namin pwedeng turuan kasi alam namin na ikaw ay matanong. Kaya nga ako binansagan niya magtanong. Milig daw ako magtanong. At talagang nagtatanong ako kahit kunting bagay lang. Kaya sinabi niya sa akin. Kaya yan ang ginawa kong technique sa paggagamot. Kaya tinanong ko lahat yung mga pasyente ko saan sila galing, sino ba yun, kung gano'n ba yun, ilang taon na sila. Tapos hinanap ko sila sa YouTube, sa Facebook page. Pinag-aralan ko ang galaw ng kanilang kilos at paggagamot. Nakakuha ako ng mga technique nila sa kakaiba. Naramdaman ko, pinag-aralan ko yun sa pamamagitan ng aking isipan. Dahil binigay ito ng Diyos sa akin. Siyempre, iba yung galing kay Tandang Ermitanyo, iba pa rin yung galing sa Panginoon Kristo. Pinag-aralan ko ang papel. Paano kaya napapainit yung papel? Sinabi ni Tandang Ermitanyo at saka ni Akira Yamada, kaya mong gawin yun sa pamamagitan ng isip mo. Magtiwala ka lang sa Diyos. Nagawa ko na yun. Paano yung balahibong manok na puti, yung pakpak? Paano kaya umiinit yun? Ano kayong pinakamabilis na sandata para pasok win agad ng kalaban? Sinubukan ko na rin yun. Yung bala, hindi ko na sinubukan yun kasi malaki yung bala. At saka wala naman ako makikita bala rito. Mamaya mahuli pa ako ng pulis. Hindi ko na sinubukan yun. Alam ko na yung tanso, iinit talaga yun. Dahil yung krus na bakal ay uminit na. Pero pa kaya yung tanso. Gumawa ako ng paraan. Krus, madali na. Yan, pospalito, ginawa ko. Gumawa ko ng sarili kong sandata. Pinag-aralan ko to paano to magkakaroon ng visa. Binigyan ako ng talaan ng Tandang Ermitanyo. Ito daw ang dasal para magkaroon ng visa ito. Kahit idikit mo lang daw to, bigla daw tong iinit at magiging apoy at para daw kuryente. Ganyan ang paggagamot. Kailangan matindi ang pag-iisip mo para matindi ang power spirit mo. Pag ako nahihirapan, lalo ako nagiging agresibo sa paggagamot. Yung pinagtatak-tak ako ng pawis. Kasi gusto ko ilabas ang totoo. Ayoko magawa ng kwento. Gusto ko yun. Kaya sinasabi ko sa inyo, lahat daw tayo ay meron yun. Kaya lagi tayo magtiwala sa Diyos. Kuya, pag napatayin mo po ba ang mangkukulam po, yung taong matatahimik na po ba yung namatay? Ang sabi mo, Edward P.H., Kuya, pag namatay na ba ang mangkukulam po, yung taong matatahimik po ba yung namatay? Pag pinatay mo yung mangkukulam o tagang namatay siya dahil kinarama siya, hindi na namin siya sakop.
sakop na siya ng kalaban namin kasi binenta niya ng kaluluwa niya at hindi siya humingi ng kapatawaran sa Panginoon Kristo. Siguro naman yung in-upload kong video, sinabi na magkukulam sa 10 minutes, humihingi siya ng kapatawaran at wala na akong ginagawa sa kanya at nagsisisi na siya at naramdaman ng puso ko. Siguro sa Panginoon, wala namang imposible. Patatawarin siya. At alam ng Diyos kung hanggang saan ang magbabago ang tao. Yun lang. Pero kung sasabihin mo sa akin sa oras mismo, mapapatay mo yung makukulam, di mo siya mapapatay. Kalokohan nyo. Papaputol ko ang mga kamay ko kung mapatay mo agad oras mismo. Mamamatay lang ang magkukulam pag nasa loob siya ng tao na ginagamot mo at lumalaban siya. Kung maaaring meron siyang sakit na high blood, sakit sa puso, dahil matinding init at kumbante ang paglalaban nyo, matinding salpukan ang labanan nyo, isang Texas at isang Tagalog ang labanan. Talagang ang labanan doon, talagang pitpitan. Doon siya mamamatay dahil sa sobrang init na pumapasok sa loob ng katawan niya. Pwedeng tumaas ang kanyang dugo, pwede mo siyang magilitan. O kaya depende, kung mayroon siyang diabetes, etc., isang linggo magkakaroon siya ng sakit. Unti-unti na siyang kakaramain at doon na siya matitigo. Yun. Kuya Andel, pwede po bang kwintas? Pwede. Kahit isang maselyuhan, yung kwintas po, kahit isang buwan, isang beses. Pwede po yun, Lee. Good evening po. Good evening din, Ivan. Pag pinatay daw po yung tao ng magkukulam at ang kaluluwa po ba daw po ay namatay ay hindi matatahimik? Pag pinatay po ang magkukulam at namatay po talaga siya sa labanan nyo at nawalan po siya ng hininga, sa sobrang init po talaga ng krus o stick, anumang ginagamit mo at tuloy-tuloy po ang pagdarasal at ayaw niya sumuko sa Diyos, pag namatay po siya at hindi siya humingi ng kapatawaran sa Diyos at lumaban siya, yung kaluluwa niya po ay wala po rito sa lupa, kung hindi nasa ilalim ng mundo ng kasalanan. At pagbabayaran niya ang lahat ng nagawa niyang kasalanan. At hindi po matatahimik sa ilalim ng lupa. Yun po ang katotohanan. At yung mga ditong buhay na tao, ligaw na kaluluwa, sila po yung mga taong ni-rape, nasugatan, nabangga, na hindi pa nila tanggap ang kanilang kamatayan, o nasunog ng buhay, o pinanganak, nilaglag ng mga magulang. Sila po yung hindi po matahimik. Sila po yung mga dating namatay ng unang panahon na mga Hapon pa, mga pulis pa, etc. Yan po yung mga taong hindi matahimik. Yan po yun. Marami pong mga elemento. Ask ko lang po, may paraan pang makausap ang gabay? May paraan. Yung gabay, natural. Sa panaginip. Lahat ng gabay ng mga manggagamot, kung totoo mang may gabay sila, kung nagsisinungaling sila, totoo man ang sinasabi nila, ay nakakausap po yun. Hindi po pwedeng hindi makakausap yun. Kalokohan po yun. Kung maaari na ituro sa kanya paano makipag-usap sa telekinetic power ng utak ng tao o tinasabing sense natin. Parang si Spider-Man, pokpokin mo siya sa likuran niya, alam niya kung saan tatama yung bala sa likuran niya at naiilag niya. Parang ganun po yun. Yung sense niya po ay napakalakas. Napaka-importante po ito sa manggagamot. Sense mo, kahit hindi mo nakikita ang kalaban mo, pinakamalakas na pakiramdam at malakas na sense, hindi mo siya makita, pero alam ng utak mo kung saan siya atake at alam mo kung sinong nasa loob ng katawan niya. Kasi para tutong parang, abantag ba nito? Yung microchip o isang memory. Pwede po yun. Pero, ang sinasabi ko nga sa inyo, kung ako'y sasabihan nyo ng ganito, kunyari ito, kwintas nito, sasabihin ko, gagalaw siya. Tingnan nyo yung kamay ko sa taas. Diba? Diba? Gumagalaw siya. Diba gumagalaw? Fake po yan. Kung gusto mong totoong gumagalaw ang kwintas mo, pero mo na pumahala sa ninyo, ha? Pakiusap lang po ako. May magagalit sa akin, ha? Iramin ko lang to kay Man Santo Niño, ha?
Ito demo lang po to. Wag na, wag na. Wag na po. Kunin mo yon to pay. Yung handle. Sige na po. Yan, handle. Ito ha. Ito po. Yan. Siguro naman, alam nyo to, handle ng cellphone. Yan, atras ko po. Diba? Kung totoo po talaga gumagalaw ang agimat ng isang yan, nakikita nyo po yan. Sana po, itali nyo rito. Yan, itali nyo po yan, ganyan. Tapos, pag natali nyo po yan, siguro naman po hindi naggagalaw to. Tapos, kumuha po kayo ng mataas na bagay para ipakita nyo po. Katulad yan. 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 Yan, ganyan. Siguro naman po walang daya yan, di ba? Papakita ko po sa inyo. Yan, di ba? Hindi nyo na po hinahawakan. Tingnan nyo kung gagalaw po yung agimat nyo. Kung totoo man po siyang gumagalaw, di ba? Kasi ito, hindi na to gagalaw. Wala ka nang hawak eh. Yung iba nga sinasabi, gumagalaw. Paano gagalaw? Eh, yung kamay mo, gumagalaw ng konti. Ginawa ko na po yan eh. Yung igagalaw mo po yung agimat nyo. Tapos titingnan nyo may buhay. Yung sabi, gumalaw ka. Eh, paano hindi gagalaw? Yung kamay gumagalaw. Kahit konting ugalan po ng kamay natin, gagalaw po talaga yan kasi mabigat po yan. Parang hulog po yan. Isipin nyo nga po yung gumagawa ng bahay. Common sense na lang ha. Yung gumagawa po ng bahay, hinuhulugan yon. Diba? Bawat kanto. Diba mabigat po yung panghulog? Diba pag gumalaw po ng konti yung kamay natin kahit konting-konti lang, diba gumagalaw din po yon? Eh kung gusto nyo po totoong hindi gumalaw, itali nyo po sa kahoy, tapos ipakita nyo po sa video, sabihin nyo, gumalaw siya. Pag gumalaw po siya, maniwala ako, pag umikot-ikot po siya ng ganyan, buhay po siya. Kasi yung kamay mo, hindi mo naman to hinahawakan. Nakapatong, kumuha ka po yun, ipakita mo kung totoong buhay yun. Eh kasi, kahit ito sabihin kong ganyan, malikot yung kamay ko, hindi ko makakontrol. Di ba gumagalaw siya? O yan, dahil yung kamay ko gumagalaw. Hindi ko makakontrol dahil hindi naman ako, di ba gumagalaw? Isipin niyo yan. Yung hulog niya, gumagalaw eh. Maniwala ako pag ganyan. Bitawan mo yan. Bitawan mo po yan. Yan. Bitawan nyo yan, tapos pahintuin nyo, tapos manalangin kayo. Sasabihin nyo, gumalaw ka, umikot ka ng malakas. Maniniwala ako, gumagalaw siya, di ba? Kasi, hinto mo ulit. Para walang kopya. Tapos, hintay mo, huwag mo muna pagalawin. Tapos, daan-daan mo lang konti. Yan, antay mo lang. Kasi gagalaw pa yan kasi parang hulog din yan eh. Inuhulog mo para maging pantay. Pero kung sa kamay mo yan, makikita mo, tapos sabi mo, gumalaw ka, palakasin mo. Niloloko mo yung sarili ko eh. Ako, hindi niyo po kumautos sa ganon. Kasi may anting-anting po talagang gumagalaw. Kahit yung si Magnetico, yung nasa baywang ko, matagal na po siya doon. Maghapon magdamag na po siya doon sa sabitan ng Poong Nazareno. O dito sa Santo Niño nakatayo. Wala pong hangin yun, gabi po. At hindi po ako nagbubukas ng ventilador. Paano po siya sumasayaw na gano'n? Isarado po lahat ng bintana. Ni walang hangin papasok. At yung galaw niya po, pag ganun-ganon, paikot-ikot. Kaya niyo mo bang galawin ng isang bagay na parang umiikot siya tapos nagiging gano'n siya, parang cross? Yun po yun. At gusto niyo pong gumalaw ang isang agimat niyo sa posporo? Sa posporo? Napakasimple lang po yun. Huwag mong galawin yung kamay nyo. Ginawa ko na po yan, di ba? Matagal na pong hindi gumagalaw. Ito, subukan mo to eh. Ito, sabi mo. Sige, sabihin nyo nga. Pakita ko po yan. Sige. Sabihin mo, dinadasalan ko ang isang medalyon. Sige mo, tingnan mo yung kamay ko sa taas. Di ba gumagalaw po siya? Kahit konti lang yan, hindi mo na mapapinsa kasi konting-konti lang gumagalaw. Tapos gagalaw na po yan. Isipin mo. Tingnan mo yung kamay ko. Maliit lang galaw pero pag pumasok sa isip ko, gumagalaw siya. Pahintuin ko siya, uminto yung kamay ko. Di ba gumagalaw na naman po siya pabaliktad. Isipin nyo nga po yan, yung kamay nyo po gumagalaw, hihulog po yun eh. Kung maniwala ko, kumuha ka ng kahoy, magpasadya kang gawa, isabit mo siya. Ganyan si Magnetico, gumalaw mag-isa. Naniwala ako na totoo siya at buhay. Kasi gumagalaw siya at sumasayaw siya. Hindi lang sayaw, ikot ang ginawa niya. Hindi lang po paikot-ikot na gano'n. Kung hindi nagganon-ganon pa siya, tapos nagganyan-ganyan pa siya, yung wala naman po, nakasabit lang sa Poong Santo Niño, nakaganon na po. At wala pong hangin. Hindi mo mapapaganon yung kwintas mo ng malakas at gumagalaw. Nagpapapansin siya sa akin. Kasi binigay po siya sa akin. Kinuha ko po siya doon.
Gumanong-ganon talaga siya. Nagpakita talaga siya. At kumikinang po siya sa liwanag. Yun po yun ang totoo. Ay yung Santo Niño, yung iba gagalaw, ginagalaw yung kamay. Gusto mong hindi gumalaw, hawakan mo yung daliri mo. At itupulsuan mo to, ganunan mo. Siguro naman hindi gagalaw. Ipatong mo lang yun, manalangin ka lang. Tingnan mo yung kamay ng gumagalaw kung ginagalaw niya ng konti o inuurong-urong niya. Pabayaan mo lang kasi ito makokontrol niya yung posporo kasi hindi naman po yung didina, parang imamind mo lang yun. Kung umawa ka posporo, diyan sa may altar. No? Isipin nyo binibigyan ko na kayo ng clue para po hindi kayo malinglang. Isipin mo ang posporo. Kung gagalawin mo ang isang kwintas. Ito hindi ito yung wag na. Yan pa palang natitira. Yan. Yan na yata. Ito. Isipin niyo po ang posporo gagalaw sa isang bagay. Katulad po yan. Siyempre, mararamdaman niyo po yan kung gagalaw yan. Yan, katulad yan. Maniwala ako kung kamay mo nandito. Yan, yung ginawa ko po yan. Tapos yung kamay ko hinawakan ko para hindi pumalag. Yan, nakaganyan. Pero kung ang kamay niya ay nakataas at mararamdaman mo at nandito yung sa kasiko niya, kahit ikaw kaya mo paggalawin yun gagalawin mo Nakatago na kasi yung Santo Niño Minsan i-demo ko po sa inyo paano po siya gumagalaw. Tapos makikita mo yung daliri nito, hindi to kasi talagang gagalaw po yun kung taga may bisa. Dahil yan po ay nagkakaroon ng power simula sa daliri nyo. Pwede nyo pong ganunin yun. Pero kung nakaganyan po siya, para kang alam mo nagwe-welding ka, tapos nakagano ng kamay mo, yan, steady. Tapos nananalangin ka. Maniwala akong gumagalaw siya kasi yung kamay mo, makikita mo nakadiin. Ibig sabihin, may pwersa ka, nandito lahat ang bigat. At ito, yan, makikita mo yung kamay niya. Ganun po yung paggagalaw kasi si Magnetico, gumalaw talaga siya. Dahil siya po ay nakasabi at wala po siya sa ventilador. At ang galaw niya po, puro abante, pakros, paikot-ikot, tapos ikot balik pakros na naman. Nagpapansin po talaga siya para ipakita sa akin ng Diyos. Kaya kung sasabihin niyo ko, kahit ako kaya ko gawin yun Kumuha ko ng tali, idiin ko lang to. Napipirms, gagalaw pa rin yung kamay mo ng konti. Yung hulog nga po, pag naghulog gumagalaw pa rin yung kamay mo kasi yung kamay mo hindi naman naka-welding yan. Maniwala ko kung naka-welding yan sa bakal o kaya kahoy nakaganyan. Tapos walang hangin. Ganun po yun. Ang totoo. Kaya pinapaliwanag ko sa inyo, maging handa po kayo lagi at magtiwala sa Diyos dahil ang Diyos lang naman ay makapangyarihan. Ako po sa Mansanas, Kuya Andel, yung tinuro niyo po. Ipakita po niya yung kakayahan ng gabay. Tama po, Kuya, sa panaginip lang po talaga. Tama naman yun. Sinabi ko dyan kay Ivan. Ipakita po. Gusto nyo makita ang agimat nyo kung buhay at yan nagtatanong sa akin na binigyan daw siya ng manggagamot. Ewan ko ba kung totoo ba o nagsasabi man ng totoo itong nagtanong sa akin sa Facebook page. Pwede naman po Pakainin niyo po siya ng mansanas at kagatin niyo yung mansanas. Yung dalawa kagatin niyo, yung isa hindi. Pag nangitim po yun, hindi po siya buhay. Kahit wala pa hong dasal yun, talagang dati nang may dasal yun. O talagang binigyan na dasal yun. Subukan nyo sa mansanas. Pag nangitim yung mansanas, huwag talagang nangitim Pero yung nagkaroon parang pula-pula lang, okay po yung buhay pa yun. Kailangan niya pong dasalan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, totoo pahirapan nyo pa yung sarili niya. Pwede naman kayo pumunta ng mansanas. Kuya, paano po ba malalaman na buhay ang medalyon? Paano po malalaman ng mabuhay ang medalyon? Sinabi ko nga po sa kanina, kadedemo ko lang, kung papakita mo kung gumagalaw ng ganyan, tatawa ko sa iyo. Pero kumuha ka ng kahoy at i-letter L mo to at itusok mo sa lupa o weldingin mo man, maggawa ka at isali mo yan na walang hangin, subukan mo kung gagalaw siya ng diretso, abante, paatras at paikot-ikot. Maniniwala ko na buhay siya dahil may dasal siya at kaya mo siyang utusan dahil susunod siya sa iyo. Pero pinakamabilis ang buhay ng medalyon, ito muna, bago ko sabihin. Paano po malalaman? Depende po yun sa medalyon. Kung siya ay nakatalaga, kahit barilin mo siya, ay hindi siya magagasgas. Pwede po siyang tagabulag, pwede po, wala problema.
Meron pong medalyon na taga-taboy lang ng masamang espiritu. Meron pong medalyon na parang gabay lang po, na para hindi po siya tabla ng bala para gabayan ka. Pero may medalyon po, tatabla ng bala, mawawasak, pero meron po siyang bisa para naman po sa paggagamot na makapagtulong sa iyo. May kanya-kanya pong abilidad ng paggagamot. Medalyon. Para malaman mo kung may bisa, kumuha ka ng mansanas at ibigay mo sa kanya. Pag nangitim ang mansanas, ay wala siyang bisa. Mansanas na lang, binibigyan ko na kayo ng tip. Para hindi na kayo mahirapan mag-testing. Pero kung ang agimat mo at medalyon mo ay 3 beses nagparamdam sa isang linggo, kay ano man, Martes gabi, wala naman yung pinipili, at dinadala ka ng utak niya sa balahan o sa bala, nakakakita ka ng barilan o etc., doon mo subukan yung agimat mo. Pag nagparamdam siya yung agimat mo na para naman siya sa paggagamot, isalang mo siya. Huwag mo siya isasalang barilin dahil alam mo madudurog yun. Kawawa naman siya at aalis siya doon at lilipat na naman. Pag yung medalyon mo ay taga-taboy ng mga masasamang espiritu at protection sa kabay mo, puro ka mananaginip ng mga masasama. Ibig sabihin, gabay mo siya para doon. Yun lang po yun. Pero kung gusto mo talaga malaman ng katotohanan, subukan mo pakainin siya ng mansanas sa gabi para malaman mo kung mangingitim yung mansanas. O, kalahati lang, hatiin mo yung mansanas, 4 na putol. Yung isa kagatin mo, yung isa ibigay mo, yung isa iwan mo malayo sa kanya. Pag nangitim yung isa na malayo sa kanya, yung katabi niya na mansanas, parang ito, lagyan mo siya ng mansanas, ito mansanas, at hindi nangitim, buhay siya. Meron siyang bisa. Naririnig niyo na po. Ano sabi mo, Ivan? Ganun po pala. Opo, ganun po yun. Naririnig niyo na po ba yung 7 virtudes? Tanungin mo siyan si Abrali kung ano daw ibig sabihin ng 7 virtudes. Kung napanood mo lang yung video ko, kung nanonood ka sa akin, sasabihin sa'yo ng pasyente ko, yung bumbero. Ayoko na magsalita. Pero may bisa yun. Hindi ko lang alam bakit hindi na mapakain ng dasal. Pero kung dadasalan ulit yun at dadagdagan, magkakaroon ng bisa yun. Panoorin mo yun. Ayaw mo, pag bumalik yung katapusan ng Mayo, meron pa akong pinababalik. Meron din siya niyang sinasabi mong virtudes niya. At hindi siya nakalakad. Ginamot na siya. Ang tanong ko, may video ka. Imposibleng walang video. Meron daw. At wala naman daw nangyari. Kahit libusan, hindi. Magkano bili niya? Isang bilog, at isang malaki, at isang pansundot. 7,000. Bakit siya pa nagpagamot dito sa Pampanga? Itutusin. Malapit lang sa kanya ang Pasig. Nasa Pasay lang siya. Napakalapit lang ng Pasay at Pasig. Bakit pa siya mag-aksaya ng panahon at mag-arkila ng taxi at magbayad? Pero makikita mo, sa video, una, binuhat siya. Inaklayan siya. Pagkatapos, nakatukduman siya, pero naglalakad na siya. At kaya niya na. Pinababalik ng Diyos yun ng 2 weeks para ipagpatuloy lang yung tubig na healing water. Yan Ivan. Hindi ko na masasagot yan dahil yan ay binibenta niya. Wala akong pakalam kung mataas ang pagbenta niya, may sideline. Kahit ako nagbebenta rin ako ng mga agimat. Pero mababa lang. Pinakamataas ko 1.3 at saka 1.1. Yun lang ang kaya kong presyo sa mga protection sa mga agimat o anumang medalyon. Yun lang ang kaya ko. 1.3 at 1.1 lang. Pinakamataas na. Wala nang tataas doon. Wala nang 1.5. Wala nang 1.3 na lang. Ricky Espirito, good evening po sir. Kaninang umaga po, nagising po ako kasi may nagsabi po sa akin na ako ay iyong pag-ibig. At hindi nyo nalimutan na hindi ko po nakita kung sino po siya. Kaninang umaga po ay nagising ako kasi may nagsabi po sa akin, ako ang iyong pag-ibig. Na hindi ninyo nalimutan, hindi ko po nakita kung sino siya. Di siya po ang Diyos. Sa panaginip yan siya. Diba sabi ko sa inyo, ang Diyos ay pag-ibig. Lahat tayo mahal. Gusto mo makita? Yan, bukas sa Ivan, Ricky Espirito, at saka yung Love Kili Mamaril. Yan, lahat ng nanonood dito. Yan, Edward, panoorin niyo yung video
na in-upload ko bukas. Hindi ko na kasi siya ma-upload kasi ka-upload ko lang. Yan. Kayo na maghusga. Hindi ko siya kilala at wala akong kinukwento sa kanya. Hindi siya nanonood ng YouTube at hindi rin siya nanonood sa Facebook page. Binigay lang siya ng kanyang anak at pinagamot sa akin. Hindi naman siya baliw at hindi niya nagagalaw ka ng kamay niya. Paano niya nalaman ang lahat ng altar ko sa taas? Hindi pa siya nakakatungtong ng bahay namin. Bakit alam ng demonyo kung sino ang nagbabasbas sa amin sa paligid? At hindi daw siya makatitig sa Panginoong Kristo at sa Poong Nazareno. Napakarami daw ang Poong Nazareno. Bakit? Sabi ko, ilan ba yung Poong Nazareno? Hindi. Marami. Ikot siya ng ikot sa paligid mo at ginagabayan kanya. Kilala niyo po ba si Emmanuel Salvador del Mundo? Hindi ko po siya kilala. Ulitin ko sa inyo. Kaya lang ako nag-YouTube dahil sa taong simbahan dito sa amin. Kasi po dito, yung una ko punta sa Pampanga, kasi hindi ka pa sa akin nanonood. Kung nanonood ka lagi sa akin minsan sa live, hindi po ako nakapag-aral. At wala po akong alam sa cellphone. Alam ko lang magpindot-pindot lang ng cellphone. Mismo ang naggawa sa akin ng YouTube channel ko, yung mga pasyente na ginamot ng Diyos. At sila din po ang nagturo sa akin. At sila rin po ang nag-utos sa akin na mag-YouTube ako, mag-Facebook page ako. Dahil marami pa daw matutulungan ng Poong Nazareno, hindi lang sa lugar ng Pampanga. Meron po kasi ditong binuhay na patay. 3 beses po nangyari. At may 7 po rito at nagkaroon ng anak. At hindi ko na po yun in-upload. At meron po rito exorcist na umangat sa ere. Yun ang mahirap patunayan. Maraming kumuha ng video pero wala po silang nakuha. Pero ang mga cellphone nila galing sa ibang bansa. Magaganda. iPhone. Siguro may sa 7 iPhone hindi papalpak yung mga kumuha ng video. Ano yung mga sira lahat? Hindi pinakita ni Satanas. Doon po nakilala ang Poong Nazareno dito sa lugar ng Ascomo. At marami pa kong himala at nakabuhay po ng patay. Hindi po ako bunga yun dahil hindi ko kayang gawin yun. Kaya sinabi nila na gumawa ako ng YouTube channel ko. Doon po unti-unti. Yan si Emmanuel Salvador del Mundo, hindi ko po siya kilala. Kaya ko lang po nalalaman yung iba pong pasyente dahil po sila ay galing ng Cavite. Sa linggo may darating ng Cavite, Pasig. Sinabi ko, may sikat na magagamot sa Pasig, bakit pa ako kayo pupunta rito? Bakit hindi na lang kayo magpagdamot sa kanya? Anong sabi niya? Kakaiba ang paggagamot mo po, sir. Kasi may pinunta kami manggagamot. Gabi lang po siya nagagamot. At hindi po siya nagagamot ng umaga. Nakita ko po ang paggagamot dahil may YouTube channel din po ako. Mabusisi po kayo magtanong. At ang binabanggit lang ng inyong bibig ay si Jesucristo. Hindi ko alam kung bakit inuudyokan ako ng puso ko na sa inyo ko dali ng aking anak at ang aking kapatid. Dahil matagal na po sila nagdudusa sa sakit dahil marami na po kami pinunta manggagamot. May sikat na manggagamot sa Cavite. Sabi ng kapatid mo sa Cavite, sinabi ko, bakit hindi mo siya dalhin doon sa mga sikat sa Cavite? Ang sagot niya, wala daw silang ganyang kalaking pera. Naniniwala naman daw siya, pero hindi niya kaya magpagamot sa ganong malaking pera. Pero sinasabi ng puso niya, pumunta ka sa Pampanga. Nandun doon mo malalaman ang katotohanan ng sakit. Sabi niya na, alam mo magsinungaling, bahala na siya kung magsinungaling siya. Sa linggo pupunta yun. Kuya, lahat po ng panaginip may kahulugan. Siyempre, lahat ng panaginip may kahulugan. Lagi po akong nanonood ng video niyo sir. Sa totoo lang po, napapayak po ako sa isang video niyo. Yung bata po na 6 years old na namatay na, patay na siya at yung babae na 7. Ramdam ko po ang paghihirap nila. Talagang ganun po talaga sir. Minsan nakakaawa ang puso pero kailangan hindi ko ipakita ang kahinaan ng puso ko. Kasi minsan si Satanas ay mapangling lang. Nag-o-open po kayo ng third eye, nagsasara din. Kung tatanungin mo ako kung nag-o-open ako ng third eye, ayoko. Hindi ko kayo pwedeng bigyan o buksan ang third eye nyo. Nagsasara ako. Pero kung bubuksan ko kayo ng third eye, lahat ng mga manggagamot, pati sa akin, sama nyo na ako. Kung sila ay nagbubukas, ako ay nagsasarado.
Kung sila'y nagbubukas at nagsasarado, salamat. Pero ako ay hindi pinahintulutan ng Diyos, ng Ama sa Langit, na magbukas ng third eye. Dahil bakit? Delikado at baka mali ang gawang prosesyon mo. Kasi hindi yan basta-basta binubuksan. Gifted yan. Ibinibigay ko yan. Ako ang Diyos nyo. Ako ang Panginoong Kristo nyo. Ako ang magbibigay sa aking anak. Kasi kung mabubuksan mo ang third eye ng isang tao na hindi nararapat, baka makakita siya ng mga multo na hindi niya pa nakikita na sa tanan ng buhay niya, ay may makleng-kleng ng utak niya at hindi siya makatulog. At hindi niya ito magamit. Marunong ako magsarado pero ayaw ko magbukas. Pero kung tatanungin mo kung marunong ako magbukas, kaya ko pero hindi ako pinahintulutan ng Diyos. Marunong lang ako magsarado. Ang third eye ko, nasaan ba ang third eye? Sasabihin nyo, nasa noo? Walang third eye sa noo. Sa demonyo yan. Ang third eye, nasa dalawang mata ng tao. Sino ba si Jesus Cristo? Di ba ang mata niya ay mata natin? Ang mata natin sa gitna ng talukap ay lumalaki yun. Sa ordinaryong talukap. At yun ang mata ng Diyos. Nakikita niyang lahat. Kung sasabihin mo may third eye, may third eye talagang mata. Pero sinabi ni Tandang Ermitanyo at ni Akira Yamada na siya ay pare, ayun ay sa demonyo. May limitado lang ang kakayahan yun. Hindi katulad ng third eye na galing sa Panginoon sa dalawang mata. Hindi makakatitig sa iyo ang masamang espiritu o inaalilihan ng dyablo. Bakit kamo? Para siyang tumingin sa araw ng tutukan. Kung hindi mabubulag ang kanyang mga mata. Kaya nga, kung gusto mong manood bukas, i-upload ko ang video. Inutusan ko ang engkanto. Bakit hindi mo ko titigan kung sino ang nasa harapan mo? Hindi ko sinasabi, ako yun. Gusto ko ipakita sa kanya ang pag-ibig ng Diyos kasi pinangungunahan niya ang aking ama. Anong sagot ng masamang espiritu at engkanto? Hindi ako makatitig sa iyo. Dahil lalaki siya. Nagsalita na siya ng totoo. Nahihiya ako sa Diyos mo dahil may kasalanan ako. Dahil ang Diyos mo ay nasa harapan mo at nakapaligid sa iyo. Tinanong ko siya, kung bakit nakikita mo ba at hindi mo nadidilat yung mga mata mo? Anong sagot niya sa akin? Para may clue na kanyo, para mahaba yun eh. Hindi ko ginagamit ang aking mga mata, kung hindi ang aking isipan. Kinetic power yun. Kahit bulag ka, mararamdaman ng utak mo kung sino at ang katotohanan na sinasabi. Bakit niya nalaman ang lahat ng anghel ko ay iilang piraso? Bakit nalaman niya kung ilan ang personal na dasalan ko sa talas ng bahay namin ni hindi pa siya nakakapasok sa bahay namin? Dahil alam ng demonyo na engkanto na yun ay instrumento kami. At hindi niya sinabi sa akin, ang Diyos mo, wala siya sinabi kahit maririnig mo yun. Ang Diyos mo na poong Jesucristo at yung may hawak na krus ay nasa paligid mo. Hindi niya sinabi na kanyang bibig, ang Diyos mo ay nasa iyong katawan. Kung di sinabi niya, iniilawan ka, nagmumula sa langit. Kaya ka kumikinang sa sobrang liwanag at hindi ako makatingin at hindi ko madilat ang aking mga mata. Di ba? Kung sasabihin ko ang Diyos ko ay si Pong Nazareno ay nasa loob ng katawan ko. At kung sinabi niya sa akin, tatawanan ko siya. Dahil sasabihin ko, sinungaling ka na, naggagawa ka pa ng kwento. Ipapaputol ko ang daliri ko kung ang aking ama ay nasa aking katawan. Hindi. Ang Diyos ay nasa puso ko. Ang aking mata ay mata niya. Ang aking isip ay isip niya. Ang aking katawan ay katawan niya. Paano mo nasabi na sa loob sa akin ang Panginoon? Minsan hindi pa siya lumuluklok sa aking katawan, kundi bagkos iniluklok niya ako para maglingkod sa salibutan. Sino ba ang nagagamot? Kundi ang Diyos Ama sa langit. Kaya bukas, masasagot mo ang gusto mong katanungan, sasagutin ng demonyo kung sino ang umaagapay sa atin, kundi ang Diyos. Yan lang mapapayo ko sa inyo. Kapag ba nakakita po ba kayo ng isang bagay na o
agimat, may abilidad po kaya kayo masasabi o may power kayo kahit makita nyo lang? Yung agimat, sir, kahit medalyon ba siya, etc., pwede ko po siya makita. Pero mas maganda mahawakan ko siya kasi ang kapangyarihan na ipinagkalob ng aking Ama sa langit ang malakas na pakiramdam. Pero kung ikaw ay tao na may sapi ka, magkaharap tayo dyan sa video call, ganyan, nakikita kita, malalaman ko na agad kung mayroon nakasanib sa'yo. Sa tingin pa lang sa iyong mga mata. Tumitig ka lang sa akin ng ganito para ka lang nagsasalim na nagsusuklay. Para tinitingnan sarili mo at tinitingnan mo ganyan mo at nagpapagwapo ka. Makikita ko na ang aura ng mukha mo simula sa ulo at ang mga kilay at mga mata mo. Alam ko na kung may nakasanib sa'yo. Yun lang masasagot ko sa inyo, sir. Ako po, Kuya Andel, nakakita po ako ng white lady po. Bigla na po nag-block ang panaginip ko. Tapos luminaw po yung agad. Ibig sabihin, hindi pinapahintulutan ng Panginoon Kristo na ikaw ay makakita ng gano'n dahil baka may bagla siyang manggulo sa panaginip mo, pumasok siya sa katawan mo. Yun lang po yun. Mapagpalang gabi po sa inyo, Apo Andel. Mapagpalang gabi din sa inyo, Jonathan Spinjo. Mega shoutout sa inyo. Yun lang. Kaya nga sabi ko sa inyo, 13 kayo lahat, nanonood sa akin. Maraming salamat sa inyo. Bukas, may upload man ako katiting lang, tatanggalin sa harapan at wala akong babaguhin doon. Kayo nang magbusga, hindi ko siya kilala, kung ano sinabi ng masamang engkanto, kung sino daw ako, hindi ko pinakilala ang sarili ko sa kanya. At nagulat lang ako, bakit alam niya ang mga santo sa taas ng bahay namin. At sabi niya, ayun ang gumagabay sa iyo. Bakit alam niya ang lahat ng mga anghel ko? Hindi ko man nasasabi sa inyo. Ang lagi ko sinasabi sa inyo, si Ella, si Iya, si Andel, si Rafael, si Angkarngel. Lilima lang ang sinasabi ko sa inyo. Pero 3 kirubin yun at 2 malalaki. Panaginip, di po ba? Iba po yung paningin at iba po yung panaginip. Malaki po ang advantage nila yon. Edward PH. Kaya, yun na lang po ang masasabi ko sa inyo. At lagi lang po tayo magtiwala sa Diyos at manalig. Kaya nga sinabi ko sa inyo, kung sa posporo nyo gagamitin yung agimat nyo, pwede po magkamali yun. Pero kung sabi ko sa inyo sa mansanas na lang para magkaalaman na, pinahirapan nyo lang sarili nyo eh. Sabi nga ni Tandang Ermitanyo, kung gusto mo malaman ang agimat mo, magpapadaan sila sa panaginip. Kung sa baril sila, tagabulag sila, lumiliwas ang bala, o may kakayahan sila magpalayas ng mga engkanto, o pwede yun. Magandang gabi po bro, Andel. Nakikinig lang po ako sa live mo. Tama po yan ang mga sinasabi mo. Maraming salamat po. Yun lang po ang masasabi ko. Depende po yun sa kakayahan ng agimat. May agimat po na kahit barilin mo, umiiwas yung bala. Meron naman pong agimat, barilin mo, hindi pumuputok yung baril. Pwede mo naman pong, meron pong agimat na pumuputok ang baril, pero tumatagos naman sa katawan mo, hindi rin tumatalab. Meron po yun, sabi ni Tandang Ermitanyo. Kahit ako nagsasabi sa inyo, 100% totoo po yun, mga nagtitesting totoo po yun. Meron agimat po na nagtatanggal ng mga masasamang espiritu. Meron po siya mabilis po nyo madiditig na nararamdaman ng agimat nyo o kwintas nyo na meron po parang kakaiba sa loob ng bahay. Nadiditig niya po yun. Pinaparamdam niya na sa iyo na meron kakaiba sa loob ng bahay. Meron po yun. Pero wala siyang kakayahan na magtaboy. Meron pong agimat na kaya niya magtaboy at nakakaditig. At meron din pong agimat na nakakapagpagaling dahil sa kanya, dahil sa binigyan ng bisa ng Diyos ito. At meron po rin agimat na kayang mag-protection sa katawan mo. May kanya-kanya pong abilidad ang agimat. Sino po ba si Tandang Ermitanyo? Si Tandang Ermitanyo, mahaba buhok nyo. Basta matandang-matanda na yun, nakakatakot ang mukha nyo. Una nga, wala akong tiwala dun. Kala ko nga, may kleng-kleng sa utak yun. Kasi laki ako Divisoria. Si Tandang Ermitanyo ay instrumento rin ng Diyos. Manggagamot po siya sa buong Samar. No. Sa bundok lang po siya. Kasi kaya ko siya nakilala si Tandang Ermitanyo. Pumunta po siya sa Quiapo at hinanap niya po ako na 37 years niya na ako inintay. No.
Si Tandang Ermitanyo, lahat ng bagay sa akin ay alam niya. Parang katulad nga pong i-upload ko ng video sa inyo kanina. Gusto ko nga po i-upload yun eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala po ako doon babawasan. Kung ma-edit ko lang man yung konti lang po, magbabawas lang ako sa harapan. Kung 22 minutes yun, 21 minutes, kayo na po maghusga. Basta nagulat lang po ako doon. Bakit alam niya ang santo ko sa taas na hindi pa siya nakakatungtong sa bahay namin? Bakit alam niya lahat ng anghel ko na hindi lang 5 sila lahat? Bakit alam niya yung Santo Niño de Tondo na kung saan galing isa kong anghel at doon yung galing? Bakit marami siyang alam sa akin na sabi niya, ikaw ay ginagabayan ng Diyos mo? Oh. Kaya ang sanabi niya, nandun sa liwanag sa taas at kaya ka kumikinang. At nandiyan yung pong Nazareno sa paligid mo. Bakit ayaw mo idilat yung mga mata mo? Nahihiya ako sa nagawa kong kasalanan. Pero lalaki siya, babae yung namisa, di ba? Isipin niyo po yun. Kaya bukas, masarap panoorin. Kahit nga ako, hindi ko pa masyado siya napanood eh. Kuya Andel, mahirap po bang pinagdaanan mo bago maging manggagamot? Natural. Ask ko lang po, di po naggagamot kayo ng natural sa akin, katulad sa akin, buto. Richard, magbuenyo. Nakikinig po ako at maraming salamat sa naging paliwanag niyo po. Maraming salamat din, Richard. Yung tanong mo, Edward PH, bago ka maging manggagamot, dadaan ka talaga sa butas ng karayong. Alam niyo ba po ba ang paggagamot? Ito prangkahan lang to. May masaktan o wala, pero totoo po talaga to. May manggagamot po, katulad ko, halimbawa yung lolo na ako, matanda na ako, at retired na ako sa paggagamot. Sasabihin sa akin sa panaginip ng Diyos, anak, ikaw ay mamamatay na sa panahon na ito. Ano ba ang gusto mo? Sasagot ko, Ama, ang lahat ba ng agimat ko at subo ko sa aking katawan at mga medalyon ko sa puso ko, ayaw ko po ipamana sa aking anak. Pwede ko bang isuko sa simbahan na lang lahat pag ako'y namatay? Alam niyo ba kaming lahat ng mga manggagamot na may subo, itong katawan mo ay magiging kulubot ka pag nawala na yung kapangyarihan mo sa katawan. Ay, yung mukha natin mataba, parang iimpis yan. Magiging kala mo tuyot na balat ka. Kasi may proteksyon ka sa loob ng katawan mo, kaya hindi ka mapasukan ng sakit anuman. Kahit nga sabi ko sa inyo, kunin nyo na yung buko at dasalan at gulamin nyo. Gusto nyo, magpirit pa kayo ng bungo at ipirit nyo pa yung buhok ko at kunin nyo pa yung pangalan ko at yung picture ko, magsawa kayo sa kakakulang. Kasi sinasabi ko sa inyo ang totoo. Kaya malakas ang loob ko dahil sa tiwala ko sa Diyos. Hindi ko pinataas ang sarili ko. Meron batong sa loob ng katawan ng tao na ipinagkakalob ng Diyos. Hindi lang ako nang meron yun. Sinanong ko na kay Tandang Ermitanyo, meron daw ibang manggagamot, may pinagmanahan pa ang Panginoon Kristo, ibinigay na daw yun. Kaya sila tumatagal ng buhay. Kaya nga si Tandang Ermitanyo, nagtataka ko, matanda na siya, bakit hindi pa siya nagsasalamin? At hindi siya, may tungkod man siya, hindi niya tinutok doon ng gusto. Kasi may subo siyang bato. Yan po ang totoong sekreto ng mga manggagamot. Pera po yung medalyon, pera pa yung sa bagaywang niya, protection po yung sa katawan niya, sa pambalat niyang katawan, pampakunat, para hindi po mapinsala. Pero iba po yung may subong bato sa loob ng katawan, protection po yung sa laman, para hindi po lahat ng sakit ng pasyente mo ay bumalik sa'yo. Katulad yan nili, naggagamot siya, wala pa siyang subo, kaya nahihirapan pa siya unawain ng lahat. Kaya nga pagdating ng panahon, pag pumunta siya dito sa amin, babasbasan siya ng Diyos. Basta sundin niya lang ang tinuro ko sa kanya. Huwag siyang maningil ng malaki. Pwede kang humingi ng donasyon, pwede kang magbenta ng agimat mo, huwag ka lang magpepresyo ng malaki. Hindi mo na mamalayan na babawasan ang kapangyarihan mo. At meron pong mangkukulam na magpapagamot sa mga manggagamot na gusto niyang hawakan ng kamay mo at hahawakan niya ang katawan mo at magpapapicture pa siya sa iyo. Kinukuha niya ang kapangyarihan mo at dinadasalan ka niya. Kailangan mong maditik na siya ay hindi totoong sinasaniban at mararamdaman ng espiritu mo na wala siyang sakit at masama siyang espiritu na nag-anyo.
may sakit. Sabi ni Inang Salome at ni Maria Santos yun. Yun po ang totoo. Sinasabi ko na sa inyo katotohanan kasi hindi lang si Tandang Ermitanyo nagturo sa akin, kahit si Akira Yamada na pinakamagaling maggamot sa Japan. Pari po talaga siya, monghi po talaga siya. At talaga siya sa simbahan ng Ditondo sa mga monghi ng pari. Nakilala ko siya. Totoo po ang sinasabi ko. Pawang katotohanan na po to. Kaya mga manggagamot dapat mag-ingat sa mga mangkukulam. Na yung totoong mangkukulam. Padadalahan kanya. Pag hindi kanya nagawa sa babae, sa pera kanya papakalaman. Hindi mo namamalayan, ang katawan mo ay pumapayat ng hina at nagkakaroon ka ng sakit dahil sa salapi at pera. Walang masama magdonasyon. Walang masama magbigay. Kung wala naman talagang ibibigay, wala kang magagawa. Importante nakatulong ka sa kapwa. Walang masama maningil. Hindi naman yung sinabi sa akin na huwag kang maningil. Pero para sa akin, ayok maningil kasi sa isip ko, sa puso ko, sa sabsaban lang ako nakita ng Panginoong Kristo. Doon niya lang ako dinampot na may sakit, kaya hindi ko magawa. Basta ako masaya ko, gamot lang ko ng gamot. Yan ang sinasabi ni Tandang Ermitanyo. Hindi mo ba namamalaya? Kasi tawag niya na sa akin, Apo. Apo, huwag ka basta-basta hawak ng hawak. Minsan, meron kang kalaban na kinukuha niya kapangyarihan mo kasi wala ka pang proteksyon sa katawan. Pag natanggap mo na ang subong ito, kahit pahawak mo pang buhok mo at pakuha mo sa kanya, magtiyaga siya, magkulam sa iyo, hindi tatalab yun. Liban lang kung wala kang subong bato. Pag kinulam ka niya na kalaban mo, tatablan ka. Totoo yung sinubukan ako ng Inang Tandang Maria Santos. Si Maria Santos ay magaling magkukulam sa lalawigan ng buong Samar. 21 ang alagad niya na magkukulam. Siya ang pinuno. Naging kaibigan siya ni Tandang Ermitanyo. Sinubukan niya ako. Sabi niya, iyan ang tinuturuan mo. Tatry ko yan kung talagang masusubukan na ang lakas niya. Alam mo bang ginawa niya? Sinundutan niya ako ng manika. Tinusok niya ako rito. Naramdaman ko. Nakaramdaman ako ng konting sakit pero hindi ganun kalakas ang epekto sa akin. Sabi niya, pwede na siyang pakawala. Pero inulit niya. Sinundot niya ako doon sa pako dito. Doon, nakaramdam ako ng matinding sakit. Para talaga may mutas na barena doon sa gitna ng daliri ko. Dito sa may lalaki. Dito yun, dito. Sabi niya, mahina pa bata mo. Kulang pa. Tinatablan pa siya. Kaya sinasabi ko sa inyo ang totoo. Merong makalingin na magkukulam na may 3 bato at may subo pa siyang isa. Kakaibang bato to. Hindi to karaniwang bato dahil nakita ko na yun. Nakita ko na yung Tandang Ermitanyo. Pag meron kang batong puti at galing sa banahaw to, sa pinapakan na Jesus kahit sa mambundok, hindi ka natatablahan ng 3 bato. Kasi yung 3 batong yun ay masamang espiritu. Meron siyang batong ahas, may batong demonyo siya, may batong engkanto siya. Hindi karaniwan engkanto yun. Pinakamalalakas na yun. At pinakamatinding bato yun, ahas yun. Kaya nga ginawa niya sa akin, inipitan niya ako ng ahas at baywang. Sinubukan niya ako. Muntik ako mawala ng malay. Mabuti na lang, mabait pa rin si Tandang Ermitanyo. At tinawag ko ng Diyos at ginabayan ako upang magising ang diwa ko. Siguro ngayon patay na ako. Lahat ng manggagamot ay dadaan sa matinding pagsubok. Pag ito ay merong iniwan na talaan. Kaya nga mapalad ang mga taong una sa Diyos naniniwala. Pangalawa sa mga ermitanyo o manggagamot na binigyan ng talaan. Hindi ka na mahirapan palakasin ang espiritu mo. Tagalog naman to, kapag bahala na kung anong salita o Latin. Nakasulat na doon, gamot sa pagpalayas ng masamang espiritu. Gamot sa pagpagaling sa eksema. Halaman gamot. Pampalakas ng agimat. Pampalakas ng espiritu at katawan lupa mo. Kailan ka hindi kakain ng mahal na araw? Anong araw ka pwede kumain? Anong bawal sa'yo sa mahal na araw? Nandun na po yun sa talaan. Ibinibigay na yun para hindi ka po mahirapan. Kaya nga sabi ni Tandang Ermitanyo, hindi ka na mahirapan.
ikaw na lang ang mag-improve na katawan mo. Nandyan na lahat yan. Anak, apo, hindi ko naman siya tutulola. Ito'y Latin. Alam ko naman na hindi ka nakapag-aral dahil ikaw ay salangsangan ng pinulot ng ating Ama at ipinagkaloob niya sa iyo ito. Isinaling ko to sa Tagalog at isinulat ko to at nakatalaga na to sa'yo. Basahin mo na lang. Siguro naman maunawaan mo yan. Nandyan na kung kailan ka magdarasal, anong araw, paglalong-lalo pag mahal na araw. Meron ako mahal na araw na hindi ako kumakain na 3 araw o 4 na araw. Puro tubig lang ang kinakain ko at tinapay lang. Para lumakas ang espiritu mo. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa bundok. Kung matyaga ka, kung gusto mo pumunta sa bundok, wala problema. Kahit sa ka pa pumunta, kung mag-aayuno ka. Nag-aayuno ang lahat ng mga manggagamot. Hindi siya pwedeng istorbohin. Pwede rin siya maggamot kung nasa sa kanya. Kung ayaw niya, walang problema. Pero minsan, mayroon dito, nagpapagamot kahit mahal na araw. Wala akong magawa. Pero pag oras ng dasal ko, pinto siya dyan. Diyan ka mag-antay ka. Tatapusin ko lang yung dasal ko. Yun po ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Pag binasbasan ka ng manggagamot at iniwan niyang dasal, katulad yung nag-message sa akin sa Facebook page, paano daw mabuhay ang kanyang agimat na 4? Sagot ko, saan pa po galing yan? Tumawag pa sa akin. Galing daw sa manggagamot, binigay sa kanya. Bakit wala po bang iniwan sa inyong talaan para po buhayin yan? Paano po ba malalaman na may visa yan? Alam naman, utusan ko kayo barilin yan. Kung pag nawasak ko lang visa, hindi naman po yun nakatalaga sa barilan. Kung nakatalaga po siya sa mga paggagamot o sa pagano, talagang tatablan po siya. May protection po tayo sa katawan, iba po yun. Kaya, yung nagbigay sa'yo, kung buhay pa siya, hanapin mo. At tawagin mo siya sa panaginip. Sabihin mo, ikaw, ermitanyo o manggagamot, nasaan ka ba? Ito pa pala ang isang clue. Ang may subong manggagamot at may subong mangkukulam, naririnig niya ang sinasabi ng utak mo at bibig mo. Merong mangkukulam, naririnig niya ang sinasabi mo. Lalo kung ang pasyente ay siya ang nagtatrabaho at bayaran siya, maririnig ka niya. Kahit nasaan ka, makakadetect siya, hahanap siya ng butas. Yan ang totoo. Totoo yung sinabi ni Tandang Ermitanyo. Doon ako naniwala na totoo. Nalaman ng aking kalaban kung nasaan ako. Pero, bagito pa ako nyon, kaya hindi ko pa masyadong alam. Yung napag-aralan ko na yung talaan na binigay ni Tandang Ermitanyo, hindi niya na ako marinig. Pero baliktad, siya naman ang naririnig ko. Kaya nga sinabi ko sa inyo, para magkaroon kayo ng karapangyarihan na sasapat sa ating katawan, may kanya-kanya tayong abilidad, may kanya-kanya tayong lakas sa physical at spiritual. Magtiwala sa Diyos. Isuko kung sino ka. Maging totoo ka. Huwag ka makiapid at magnasa. Huwag ka magnasa ng hindi pag-aari. Huwag ka mag-imbak ng kayamanan mo. Kung marami kang pera, ipagkaloob mo to sa iyong kapatid. At walang bayang kapatid mo, tulungan mo. At kung may anak at wala, hindi naman sinabi ng Diyos na ikaw ay mag-imbak ng kayamanan at huwag mo ipamigay sa mga kapatid mo. O hindi niya naman sinabi na ito, ang kayamanan mo ay ipagdamot mo. Hindi bagkos, magtira ka ng para sa iyo. Tulungan mo yung pamilya mo. Maging totoo ka kung sino ka. Tanggapin mo kung sino ka. Doon masusubukan ang espiritu mo. Kasi pumipili ang Diyos ng matatag at hindi maarte, matyaga, mapagmahal sa Panginoon at sa pamilya. Ganun po ang ginagawa ng Panginoon Kristo. Pag yan ay binigyan ka ng kapangyarihan ng Diyos, susubukan ka pa rin ng Diyos. Titingnan niya kung nagbago ka na. Kaya nga pag mahina ka sa babae, puro papadalahan ka na niya ng mga babae. Susubukan ka niya hanggang saan kaya mo ng kalaban mo. Hindi naman ang Diyos ang nagbibigay ng pagsubok Kung hindi ang demonyo. Alam ng demonyo ang tao dahil anghel siya. Alam niya kahinaan mo. Pag nakuha ka niya sa babae, talo ka. Pag hindi ka niya nakuha sa babae at mahilig ka sa pera, doon ka niya padadalhan ng pera. Pero mag-ingat ka, ang kapangyarihan mo ay nababawasan na hindi mo namamalaya. Kaya nga yung sinabi sa akin kanina nagpagamot sa akin. Akalan daw nila yung manggagamot, matanda na, mukha pa daw bata. Sinagot ko, malapit na birthday ko sa 22, itong 22. Birthday ko. 40 na ako, hindi lang tumatanda yung mukha ko. Hindi ko alam kung bakit hindi to tumatanda. Yun lang sinagot ko sa kanila. Simulat, nagkaroon lang ako ng kakayahan, hindi ko maintindihan.
Nagtaka sila, bata pa pala yung manggagamot. Sabi ko, lahat ng manggagamot ay dumaan sa pagkabata. Alam naman, naggamot sila, matanda na. Gandang gabi po kay Andel. Magandang gabi din sa'yo. Christian, mega shoutout sa'yo dyan sa may... ano ba tawag ito? Alaska. Pagparang gabi. Paano po bang malalaman kung may kukulang po yung paggagamot sa iyo? Paano mo pong malalaman na kuko lang po yung paggagamot sa iyo? Ano po yung ibig sabihin ng kuko? Kuko, yung kuko natin? Ulitin nyo na lang po. Advice, happy birthday po Apo Andel sa iyo. Maraming salamat. Unang-una kang bumati at pagpawalain ka ng aking ama na si Cristo at si Jesus Nazareno. At ganun din sa iyong pamilya. Naalala ko kasi kanina, birthday ko pala. Hindi ko sinasabing magpabati sa inyo ha. Kasi masaya lang ako. Kasi maraming binigay ang Panginoon pasyente sa akin at marami rin siyang pinagaling. At higit sa lahat, naiyak ako doon sa pasyente ko kaninang i-upload ko bukas. Dahil hindi ko sukat akalain, yung mga anghel ko dati na 20 ay nadagdagan. Advance happy birthday po. Maraming salamat sa iyo, Richard. Maraming salamat din po sa inyo. Pagpalain din po kayo ng Panginoon Kristo sa inyong kabutihan at ganoon din sa pamilya nyo. Maraming salamat po. Maraming salamat. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo. Kaya nga nagtakay sa kaninang pasyente ko eh. Akala niya daw yung manggagamot, matanda na eh. Magulat daw sila para daw 20 lang mahigit eh. Sabi ko, wow, swerte ko naman, di ako tumatanda. Ano ako yung palabas sa channel to dati, yung hindi tumatanda. Ang totoong manggagamot ay hindi basta't tatanda. Edad lang po ang tataas pero ang mukha ay bata pa rin. Tama yon. Tama po yon. May tumawag. Tama po yon. Mabuti pa si Jun Disconde na mega shoutout yan, taga Japan yan, naggagamot din siya. Tama, ang totoo po yun. Ang mga manggagamot ay hindi po basta tumatanda. Pero ang tumatanda lang po ang kanyang edad. Tama po yung sinabi niya. Gusto ko po maging estudyante nyo eh. Para pwede po ba maestro? Sinabi ko sa inyo, magdasal muna kayo. Maging totoo kayo sa sarili nyo. Katulad yan, Sili. Yan taga Tugigaraw. Yan si maggagamot din yan. Naggagamot siya. Sabi ko nga sa kanya, bakit tayo mong bigyan? Titingnan ko. Sabi niya, hindi pa daw siya nagbibideo. Umu-order pa yan ng stick sa akin, kaso mababa lang naman benta ko yung ginagamit ko sa kanya. Mababa lang yun. Napakababa lang. 150 lang isa yun. Wala namang problema. Sabi ko sa kanya, maging totoo ka muna sa sarili mo. Magdasal ka. Ako nga, 47 years old eh. Pero hindi tumatanda ang mukha ko eh. Tayo na mo. Si Jun Disconde, 47 years old, pero bata pa nga yung mukha niya rito. Yan, magagamit rin. Medyo busy po dito ngayon, kuya. Malapit na pala birthday mo, kuya. Makikibirthday po ako sa inyo. Walang problema. Nasa ibang bansa ka sa Pilipinas kami. Nakakatuwa po kayo maggamot, sir, kasi puro anghel ang tinatawag ninyo at ang Panginoong Jesus. Kaya gusto ko po panoorin ang paggamot niya. Gusto mo man yung espiritu. Kaya sabi ko sa inyo, bukas, magugulat kayo doon sa pasyente ko. Matanda po yung babae, pero matandang boses na lalaki ang nasa loob ng katawan niya. Pero siya ay engkanto ng mababang uri lang at mapangling lang. Pero meron siyang binunyag sa akin na hindi ko siya kilala. At hindi ko rin kilala yung sinong masamang espiritu niyo. Dahil wala naman nakakakilala sa kanya. At nagtaka lang ako sa kanya, bakit lahat ng anghel ko ay alam niya, 5 anghel lang ang lagi kong binabanggit. At wala pa akong tinatawag na maganong anghel ko. At pangalawa po, maraming bagay. Pero nagpapasalamat muna po ako sa inyo kasi po may tumatawag po sa akin. Mega shoutout po sa inyo kay Jun Disconde at saka kay Espiritu, Richard at saka kay Christian. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat Kanina pa ito nagkikling-kling-kling at meron pa pala akong makikipag-usap sa akin, alas 9 na pala. Pasensya na po sa istorbo sa inyong lahat at maraming salamat din po sa inyo. Yan, si Jun Disconde, manggagamot yan, tsaka si Lee. Mega shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo at hindi ko na kayo mababati.
At meron po talagang tumatawag sa akin kanina pa nagkikling-kling to cellphone ko. Maraming salamat po at maraming salamat po. Kuya, tatawag ka to sa time po ha. Walang problema. Salamat din sa iyo, Christian, at kay Jonathan Espinal. Maraming salamat po talaga. Pasensya na po talaga. Sunod na lang tayo magkwentuhan at marami pa akong kanyang kwentuhan. Bukas panoorin yung video ko ha. Makikita nyo, kayo na po maghusga. 13 po kayo, 14 po kayo dito nanonood sa akin. Maraming salamat po. Wala po akong kinuwento at isang bagay na naririnig nyo sa akin si Ella, si Andel lang at kay Rafael. Pero magugulat kayo, bakit alam niya lahat ang santo ko na hindi ko pinapakita. Diba dito lang ako nagbablog. Meron akong santo doon na hindi ko pinapakita sa inyo. Bakit alam niya lahat? Yun lang po. Ayun daw yung mga gabay na nasa paligid ko at nakikita daw ng kanyang isip, hindi yung mata niya. Nalalaman daw ng kanyang utak. Meron siyang telekinetic power. Yun lang po. At maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. At panoorin niyo lang po bukas yun. 7 o'clock po po yun. Maraming salamat po at